Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Lunes, ika-18 sa buwan ng Disyembre, taong 2023. Mga kabomba Kester Nation, sa Christmas Countdown, isang linggo na lamang bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, abangan humamaya sa ating weather update ang bagyong Kabayan, naglandfall na sa Davao Oriental. Maraming mga lugar, inaasahan pong makakaranas ng mga malalakas na pagulan at mga baha sa kabila po yan ng paghina ng naturang bagyo. Ang Department of Social Welfare and Development naman handa na magiging banta ng bagyong Kabayan sa ating bansa. Samantalang power sector naman tiniyak ang kahandaan din sa pananalasa ng bagyong Kabayan. Samantala si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nakatakdang lagdaan ng 2024 national budget ngayon pong linggong ito. Ang Armed Forces of the Philippines naman tiniyak ang suporta at benepisyo para sa pamilya ng isang sundalong nasawi at iba pang sugatan sa engkwentrong naganap doon sa may Batangas. Ang grupong Manibela umaasa na mapakikinggan ang kanilang hinaing ni Pangulong Ferdinand Marcos 2 linggo yan bago ang deadline ng konsolidasyon ng prangkisa ng mga jeepney. Samantala, ilang gulay naman nagsisibabaan na ang presyo sa ilang palengke dito sa Metro Manila. Mga nagtitinda naman ng karning baboy abay dismayado sa matumal na bentahan kahit Pasko. Abangan din sa ating provincial report mamaya, biyahe po sa Macnog Port sa bahagi po ng Sursogon. Nagkaroon po ng pagbagal, subalit tuloy-tuloy pa rin sa kabila po yan ng presensya ng bagyong Kabayan. Sa international news naman, ang North Korea nagpakawala ng long-range ballistic missile. Ayon yan sa kumpirmasyon ng South Korea. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo Kester Nation, para po sa development nitong bagyong Kabayan. Naglandfall na ang bagyong Kabayan kanina pong alas 9:30 ng umaga. Natukoy po ang sentro nitong tumamang bagyo sa Barangay Concepcion, sa may bayan po ng Manay, sa may Davao Oriental. Batay ho sa datos at impormasyon mula po sa Bombo Radio Philippines Weather Center, humina po ang naturang bagyo pagka-landfall nito doon sa Davao Region. At mula ho sa dating tropical storm ay naging isang tropical depression na lamang sa ngayon. Umaabot na lamang po sa 55 km per hour ang lakas ng hangin nito. Malapit po sa gitna habang umaabot sa siyam na po o 90 km per hour yung pong tinatawag na gustiness o yung lakas ng bugso ng mga paghangin po nito. Gayunpaman, taglay pa rin ng naturang bagyo ang mga paghangin at malalakas na mga pagulan na maaari po makaapekto ng hanggang sa 420 km radius. Nakataas po ang tropical cyclone wind signal number 1 sa maraming lugar sa buong bansa. Unahin po natin dito sa Luzon. Kabilang po dito ang probinsya po ng Palawan na kinabibilangan po ng mga bayan ng Sofronio, Española, Brokers Point, ang Bataraza, Balabac, Rizal, dyan po sa may bahagi po ito ng Quezon Province. At kasama po dito ang Nara, including o kasama rin po ang Cagayan-Silio Islands. Ito po yung mga lugar na nasa ilalim po ng Luzon area. Sa Visayas naman, kabilang po dito ang Southern Leyte, southern portion ng Samar. Ito ay binubuo po ng Basi, Santa Rita, Malabot, Talalora, Villarreal at ang Pinabacdao. Kasama rin po dito ang southern portion ng Eastern Samar. Kinabibilangan po ng mga bayan po ng Maydulong, siyudad po ng Borongan, Kinapundan, Giwan, Lawaan, Balangiga, Llorente, Gipurlos, Salcedo, Balangkayan, General MacArthur, Hernani at ang bayan po ng Mercedes. Kabilang din po dito ang probinsya po ng Cebu na kinabibilangan ng Camotes Islands, Bantayan Islands at kasama rin po ang Bohol, Siquijor, ang probinsya po ng Negros Oriental, probinsya ng Negros Occidental at ang Guimaras. Pangatlo, mga kabombo, ay dyan sa bahagi po ng Misamis Oriental, Camiguin, Bukidnon, Davao Region. Kinabibilangan po ito ng Davao de Oro, ang northern portion po ng Davao Oriental, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Lanao del Sur, Davao del Norte, Davao City, northern portion ng Cotabato, northern portion ng Maguindanao, ang western at central portion ng Zamboanga del Norte, Dipolog City, ang siyudad po ng Dapitan, ang Sibutad, western at central portion ng Zamboanga del Sur. Kasama rin po dito ang Pagadian City, Zamboanga Sibugay, maging ang Dinagat Islands, ang Surigao del Norte, Agusan del Norte, Surigao del Sur, at maging dyan sa bahagi po ng Agusan del Sur.
Nakatarasin po mga kabombo ang heavy rainfall warning sa lahat o halos lahat po ng bahagi ng Bohol na maaari pong magdulot ng mga biglaang pagbaha. Kinabibilangan po ito ng bayan po ng Mabini, Alicia, Ubay, President Carlos P. Garcia, Trinidad, San Miguel, Pilar, Sierra Bullones, Carmen, Daguhoy, Banao, Bien, Unido, Talibon, at maging ang mga bayan po ng Buena Vista, Idabangan, Sagbayan, Clarin, Anda, Kadihay, Gindulman, Duero, Tagbiliran City, at maging dyan sa may bahagi po ng Albuquerque. Maliban po sa Bohol o sa probinsya po ng Bohol, nakataas din sa kalintulad na warning ang halos lahat po ng mga bayan dyan sa may Agusan del Sur, mga munisipalidad dyan sa may Lanao del Norte, maging dyan sa may probinsya po ng Bukidnon at sa buong Davao Region kung saan po unang naglandfall ang naturang bagyo. Sa mga kailugan, mga kabombo, sa mga naturang lugar, ay natukoy po na tumaas sa nakalipas na oras yung pong level ho ng mga ito o level ng tubig sa mga ito at dahil na rin po sa mga pag-ulan na dulot nitong bagyong Kabayan. Mga kabombo Caster Nation, patuloy pa rin pong pinag-iingat ang lahat po ng mga residente sa mga nabanggit na lugar na laban po sa mga posibilidad ng pagbaha at pagguho po ng lupa, lalo sa mga mabababang lugar. Manatili pong nakatutok sa Bombo Radio Philippines, kasabay pa rin po ng patuloy nating pagbibigay ng mga impormasyon dito ho sa binabantayan na bagyong Kabayan. Kaugnay riyan, nakahanda naman ang Department of Social Welfare and Development na rumisponde sa mga lugar na posible pong maapektuhan ng malawakang pag-ulan at pagbaha dulot na rin ng bagyong Kabayan sa ating bansa. Matapos nga ang naging direktiba ni DSWD Secretary Rex Gatchalian, pinulong na ni DSWD Disaster Response Management Group Under Secretary Diana Rose Kahipe ang mga DRMC cluster at maging ang mga field offices. Layunin nga ng pagpupulong na ito na mailatag ang mga response measures sa magiging banta ng bagyong Kabayan. Maigpit na rin na binabantayan ng ahensya ang lalawigan ng Northern Mindanao, maging sa Southern Visayas at sa Central Palawan. Ang mga ito ay kabilang sa mga lalawigang posibleng daanan ng bagyo, batay na rin sa kasalukuyang tracking nito. Tiniyak naman ng DSWD na sila ay nakatutok sa sitwasyon sa iba't ibang mga rehiyon. Naka-standby na rin ang mga relief packs para yan sa mga maapektuhan kung sakali ng mga lugar dahil sa bagyo. Samantala, nakahanda rin po ang Philippine Red Cross na mga pasilidad na kailangan para maaring maging epekto po ng bagyong Kabayan. Kabilang sa mga na-activate ng kanilang paghahanda ng Red Cross, Davao de Oro Chapter, Red Cross Capiz Chapter at ang Red Cross Negros Occidental at Bacolod City Chapter. Sa direktiba nga ni Philippine Red Cross Chairman at CEO Dick Gordon, inatasan na ang mga nasa lugar na daraanan po ng bagyo na dublihin pa ang kahandaan upang matulungan din ang higit na marami pa nating mga mamamayan na maapektuhan. Para sa oras naman ng emergency, naglaan din ang Philippine Red Cross ng hotline na 143 o makipag-ugnayan lamang sa pinakamalapit po na chapter sa kanilang lugar. Maging ang national headquarters po ng Philippine Red Cross ay meron din po mga paghahanda na isinasagawa kung kakailanganin ang kanilang magiging suporta. Kaugnay pa rin po niyan mga kabombo dito ho sa epekto ho ng bagyong Kabayan. Siniguro ho ng National Grid Corporation of the Philippines ang kahandaan naman po nito sa inasahang pananalasa ng naturang bagyo. Ayon sa National Grid, una na nitong nagabiso sa mga lokal o mga local offices upang mapaghandaan ang anumang epekto ng naturang bagyo. Kabilang ho ang inspection sa lahat po ng mga pasilidad, mga transmission facilities at iba pa. Kabilang din dito ang pagtitiyak sa pagkakaroon po ng sapat na mga kagamitan para ho sa komunikasyon, sapat na hardware materials na maaari pong gamitin sakaling kakailanganin ng repair o pag-aayos at pagpreposisyon sa mga linemen sa mga inaasahang tatamaan ng bagyo upang kaagad po silang makatugon o makatungo sa anuman pong pangangailangan sa oras ho na mayroon pong kailangan ho dito. Ayon sa opisina, nanatili pa rin sa normal operation yung mga transmission facilities at mga transmission lines sa mga lugar doon po sa bahagi ng Mindanao at Visayas na siyang pangunahing inasahang tatamaan ng naturang bagyo. At kung maalala nga, kaninang alas 9 na po'y naglandfall ang naturang bagyo. Lahat po ng nakalatag sa Integrated Disaster Action Plan ng National Grid ay isinagawa na para humatiyak ang tuloy-tuloy na operasyon at monitoring.
Kaugnay pa rin po niyan mga kabumbo, apektado na ho ang ilang mga transmission line dun sa bahagi po ng Mindanao, bunsod pa rin po ng epekto ng bagyong Kabayan. Batay sa monitoring nitong alas 10 ng umaga, o yan po ay 30 minuto makalipas po yung landfall, mayroon pong isang transmission line, ito ho yung 69 kilovolts na nananatiling unavailable o hindi po nagagamit hanggang sa ngayon. Kaugnay ho nito ay pinakilos na rin ng National Grid Corporation of the Philippines ang kanilang mga line crew at kasalukuyang nagsasagawa na ng pagpapatrolya para mag-inspeksyon at i-assess iyon pong epekto ng bagyo sa kanilang mga operasyon at sa lahat po ng mga pasilidad dito. Isinasagawa rin ang tuloy-tuloy na restoration activities sa mga lugar na una pong naapektuhan ng naturang bagyo. Samantala, bahagyang naibalik na rin ang supply ho ng kuryente sa mga sinusuplayan ng Davao Oriental Electric Cooperative sa parte ho ng Davao Oriental kaninang alas 6:51 ng madaling araw. Sa kaugnay pa rin po na epekto nitong bagyong Kabayan, ilang mga local government units na po ang nagkansela na rin ng klase mga kabombo at nagsuspende ng klase ho ang ilang mga lokal na pamalaan doon sa bahagi po ng Visayas at Mindanao ngayon pong araw na ito dahil pa rin po sa epekto ng naturang bagyo. Sa latest na tropical cyclone bulletin ho mga kabombo ay nakasailalim ho kasi sa wind signal ang nasa 6 na lugar doon po sa bahagi ng Mindanao sa tropical cyclone wind signal number 1. Yung mga residente, o dati ho kasi kaninang madaling araw, ay nasa number 2 pa rin po yung mga ibang mga lugar ho doon. Pero noong naglandfall po ang naturang bagyo, ay bumaba na po at sa ilalim na sa signal number 1. Yung mga residente na naniriyahan sa mga lugar na nakasailalim po sa naturang signal number, ay maaari pong makaranas ng bahagya hanggang sa katamtamang mga epekto dahil po sa malakas na mga paghangin. At kaugnay pa rin po nito, una pong inanunsyo ng mga lokal na pamalaan, doon ho sa Hinatuan, yung pong suspension sa pasok, una ho doon sa trabaho sa gobyerno at mga pribadong mga tanggapan. Samantala sa Visayas, suspendido na rin po mga klase sa lahat po ng antas sa Bohol, sa public at private schools, gayon din po sa Negros Oriental hanggang doon sa bahagi po ng Siquijor. Sa Mindanao naman, suspendido ang klase sa lahat po ng mga antas sa public at private schools doon ho sa bahagi ng Dinagat Islands at Surigao del Norte. Samantala sa ibang balita, kinumpirma ni House Speaker Martin Romualdez na nakatakdang lagdaan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong linggo ang 5.76 trillion pesos na pambansang pondo para sa taong 2024. Sinabi ni House Speaker Romualdez na nakahanda na ito at posible sa araw ng Miyerkules ay pipirmahan na ito ng Pangulo. Ginawa nga ni House Speaker Romualdez ang pahayag nang siya ay tanungin ng mga media doon sa Tokyo, Japan. Dagdag pa niyang House Speaker na isa na ng Pangulo na lagdaan ito bago pa man ang kanyang biyahe doon sa Japan. Subalit may mga kakailanganin din na ayusin pa, lalo na ang pag-imprinta sa ilang mga requirements na kailangan bago ito lagdaan ng punong ehekutibo. Nakatakda namang bumalik sa ating bansa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. mamayang gabi na po yan mula sa Japan kung saan dumalo nga ito sa ika-50 Commemorative ASEAN-Japan Friendship and Cooperation Summit. Samantala, binuksan ang palasyo ho ng Malacanang para ho sa mga mamamayang Pilipino. Sa pagkakataong ito ay sa buong siyam na tradisyonal na simbang gabi. Ang pagbubukas ng pintuan ho ng Malacanang ngayon pong holiday season ay bilang suporta raw ho sa pagdiriwang ng tradisyon ng mga Pilipino at pag-welcome sa mga panauhin ngayon pong Kapaskuhan at pag-imbita sa mga kamag-anak, mga kapitbahay at kaibigan sa mga pagsasalo-salo. Ayon po sa bagong talagang presidential assistant na si Cesar Chavez, nag-transform ang Presidential Palace hindi lamang ho bilang lugar ng kasiyahan ngayong Kapaskuhan, kundi lugar din para ho sa pagsasabuhay ng pananampalataya. Sinabi pa nito na ang pagbubukas ng palasyo ngayon pong Pasko ay paraan ng Pangulo ng pagpapahayag na siya ay pansamantalang caretaker lamang ng Malacanang, kundi ito ay pagmamay-ari ng taong bayan. Samantala, buong puso namang nagpaabot ngayon ng pakikidalamhati ang buong sandatahang lakas ng Pilipinas sa naulilang pamilya ng nasawing sundalo at 3 iba pang nasugatan doon sa Batangas na nangyaring nasagupaan sa pagitan nila ng rebeldeng grupo.
ito nga po ay kasunod na rin po ng napaulat na mayroong isang tropa ng mga militar ang napatay sa kasagsagan ng pakikipagbakbakan sa mga rebelding New People's Army sa may barangay Malalay sa may bayan ng Balayan sa probinsya ng Batangas. Ayon kay Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad, magpapaabot ng buong suporta ang liderato ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas para sa naiwang pamilya ng nasawing sundalo at gayon din sa mga pamilya pa ng mga sundalong nasugatan ng dahil pa rin yan sa nangyaring bakbakan. Kung maalala nga ay aabot sa 6 na mga miyembro ng New People's Army ang na-neutralize o New People's Army nga po ang naneutralisa sa Armed Forces of the Philippines mula sa naturang operasyon. Una nang sinabi ni Philippine Army 2nd Infantry Division spokesperson Lieutenant Colonel Hector Estolas na ang mga ito ay kabilang sa 14 na mga rebelde na nakainkwentro ng mga tropa ng militar matapos matunugan ng mga otoridad ang planong pagpupulong ng grupo para sa layunin nito nga muling buhayin ang NPA doon po sa Batangas. Sa ulat, tumagal ng halos humigit kumulang sa 3 oras ang nangyari pong sagupaan kung saan bukod pa sa mga labi ng mga nasawing terorista ay narecover din sa inkwentro ang 4 na armas. Lubos naman na kinilala ng buong hanay ng kasundaluhan ang kabayanihan at maging ang katapangan ng mga tropang kabilang sa nangyaring inkwentro kasabay ng pangakong tutuparin ang layuning resolbahin at wakasan ang mga problema ng ating pamahalaan sa mga lokal na komunista sa ating bansa sa lalong madaling panahon. Kaugnay pa rin po niyan mga kabombo, hindi raw ho ititigil ng pamahalaan ang pagsupo sa mga teroristang grupo dito ho sa ating bansa. Itong pinanindigan itong si Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. Kasunod po yan ang nangyaring sagupaan na ito ay nangyari dun sa bahagi ng Batangas nitong araw ho ng linggo na ikinasawi ng isang sundalo at 6 na rebelde o 6 po na miyembro ng New People's Army. Nangyari ang natura pong sagupaan 3 linggo matapos ang gawaran ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ng amnestiya ang mga datihong mga miyembro ng rebeldeng grupo. Kabilang na ho dyan ang New People's Army. Una na rin nangako ng tulong ang opisyal sa pamilya ho ng nasawing sundalo at mga medical assistance sa 3 iba pang nasugatan ng mga sundalo sa nangyari pong enkwentro. Ang napatay na sundalo ay miyembro po ng 59th Infantry Battalion habang yaong mga nakasagupang rebelde naman ng puwersa ho ng gobyerno ay pinaniwalaan na affiliated o sila po'y mga miyembro ng Southern Tagalog Regional Party o Regional Party Committee Sub-Regional Military Area 4 Cluster. Samantala, kumuha naman tayo ng pag-uulat sa labas ng himpilan ng grupong Manibela. Umaasa na mapapakinggan ang kanilang hinaing ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. 2 linggo bago nga ang nakatakda pong deadline ng consolidation ng prangkisa ng mga jeepney. Kaugnay niyan, may nagkalapang detalye dyan si Bombo JC Galvez. Halos 2 linggo bago ang December 31 deadline ng mga prangkisa ng jeepney, umaasa pa rin ang grupong Manibela na mapakikinggan sila ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang mapalawig pa ang consolidation na bahagi yan ng PUV modernization program ng gobyerno. Ayon kay Manibela President Mar Valbuena, bago man lang matapos itong linggong ito ay mapakinggan ang kanilang sektor ni Pangulong Marcos. Umasa si Valbuena na sana hindi na humantong pa sa anumang kaguluhan na posibleng makaapekto at makaabala sa mga commuters. Anya, ito na ang pinakamalungkot na Pasko, mas malungkot pa kumpara noong kasagsagan ng pandemya. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Manibela President Mar Valbuena. Mahal naman nanakay na walang masakyan ngayon, humihingi po kami ng paumanhin. Sa lahat ng ating mga kasamahan sa transportasyon, salamat sa pakikipaglaban. Sa pakikipaglaban na huwag mawala ang ating hanap buhay. Nandito tayo ngayon, nagsasama-sama at yung iba pang mga kasamahan natin sa iba-ibang lugar. Ito na yung pinakamalungkot na Pasko. Mas malungkot pa nung panahon ng pandemya. Dahil nung panahon ng pandemya, ang nagtatanggal sa ating kabuhayan ay ang sakit na tulad ng COVID. Pero ngayon, mismo ang gobyerno, mismo ang Pangulo ang nagtatanggal ng ating kabuhayan na dapat siya ang nagbibigay sa atin ng trabaho.
Dakong alas 8 ng umaga kanina ay muling nagkilos protesta ang grupong Manibela sa monumento sa bahagian ng Caloocan City. Ito ang unang araw ng transport strike ng grupo at magtatapos naman sa araw ng Biyernes. Git ni Valbuena, handang-handa na sila para magkasamuli ng malawakang tigil pasada. Sa National Capital Region pa lamang anya ay hindi na bababa ng 50,000 units ang sasama sa tigil pasada. Magugunit ang inihayag ni Valbuena na kung sakasakaling hindi na ma-extend ang consolidation ng mga tsuper na ang deadline ay sa December 31, kulorum na sila pagdating ng Enero sa 2024. Tiyak si Valbuena na mas matindi ang kalbaryo at malawak na transport strike ang sasalubong sa bagong taon. Nais ng grupo ng garantiya na magpapatuloy pa ang kanilang hanap buhay ngayong nais nang ipatupad ang PUV Modernization Program. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo Merry Munchkin, Merry Christmas Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. Meron na ho tayong 22 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga balita mga kabumbukas Star Nation, itinakda po ng Commission on Elections ang ikalawang serye ng bidding para po sa susunod na taon para ho yan sa full automation ng 2025 midterm elections. Ito ho'y nakatakda sa Enero 4 ng taong 2024. Ito'y kasunod na rin ng idineklarang failure of elections sa una ho nitong isinagawang bidding nitong nakaraang linggo. Sa naturang bidding ho kasi, iisang kumpanya lamang ang sumali ho rito. Ayon sa tagapagsalita ng Commission on Elections na si Attorney John Rex Lodianco, maaari muling makasali ang nag-iisang bidder nitong nakalipas na linggo kasama ang dalawang iba pa na una nang nagpakita ng interest na sila'y sasali sa bidding. Maalalang bago ho nito ay naglabas ang Commission on Elections ng desisyon na i-disqualify ang Smartmatic sa pagsali sa bidding dahil sa ilang mga issue. At pangunahin po dito ang umano'y issue ng panunuhol noong nakalipas na 2016 presidential elections. Gayunpaman, humirit po ang Smartmatic ng panibago pong tsansa sa ilalim po yan ng Korte Suprema. Pero ayon po kay Attorney Lodianco, kahit na makakuha pa ang Smartmatic ng tinatawag na Temporary Restraining Order o TRO, doon po sa Korte Suprema, hindi pa rin daw tatanggapin ng komisyon ang kanilang mga bidding proposals sa muli nitong pag-usad sa buwan ng Enero ng taong 2024. Sa 2025 mga kabomboy, gaganapin po ang midterm elections, midterm at national elections kung saan 12 senador ang mahahalal. Kasama po nitong 12 senador na ito na mahahalal yung mga kongresista, mga district representatives, mga gobernador, party list representatives, mga vice governor, mga alkalde, vice-alkalde at maging yung mga miyembro ng sangguniang panlalawigan o sangguniang bayan at city council. Samantala, balitang pagkakawanggawa muna po tayo dahil bibigyan pong pagkilala ng Embahada ng Ireland sa Pilipinas ang Pinoy nurse na si Leo Ralph Villamayor para sa kabayanihan na ipinamalas nito na sumagip sa buhay ng isa sa mga biktima ng stabbing incident sa may Dublin, Ireland. Nangyari nga ang insidente noon po yung Nobyembre 23 ng kataong kasalukuyan nang umatake ang suspect na Algerian national sa Parnell Square. Ayon sa Pinoy nurse na si Villamayor, nangyari ang insidente habang papunta sana ito sa kanyang graduation. Nang makita niya nga nawalan ng malay ang isa sa mga batang babae na biktima, agad nitong tinulungan at nilapatan ng paunang lunas at nagpakilala itong nurse dahil nga binabaliwala lamang siya at tinutulak pa noong una. Hindi din anya naging madali dahil noong mga panahong iyon ay naging magulo ang sitwasyon, napakaingay at marami ding mga tao. Sinabi din ng Pinoy nurse na ginawa niya kung ano ang nararapat ng salig sa kanyang tungkulin para matulungan ang biktima. Kung kaya't ngayon ay tinagurian ito ngayong bayani sa Dublin, Ireland. Nakatakda naman na bumalik sa Pinas si Villamayor ngayong linggo para po bisitahin ang kanyang pamilya na hindi niya nakasama sa Pasko sa nakalipas na 8 taon. Samantala, ayon naman sa Overseas Welfare Workers Administration o OWA, ay nakontak na nila si Villamayor at pinaplano nilang
nang i-welcome siya sa kanyang pagdating dito sa Pilipinas. 27 minuto o 26 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Patuloy na nagpapakawala ng tubig ang dalawang dam doon po sa bahagi ng o dito po sa Luzon. Kasunod po yan ng ilang serye ng mga pagulan na naranasan sa ilang bahagi po ng ating bansa. Kabilang ho rito ang Angat Dam at ang Ipu Dam na kapwa na sa probinsya ho ng Bulacan dyan sa may Central Luzon o Region 3. Batay ho sa datos ng Department of Science and Technology, nasa 202.79 meters ang level ng tubig sa Angat Dam na mas mataas kumpara sa itinuturing na normal high level na 212 meters lamang sana. Dahil po rito, binuksan ang dalawang spillway gate ng naturang dam at kinalaunan ay dinagdagan pa ng isa. Ito ho'y katumbas ng 1.5 meters na opening o tig kalahating metro ang bawat gate. Napanatili naman sa 100.74 meters ang level ng tubig dyan po sa may bahagi ng Ipu Dam habang nakabukas ang dalawa nitong gate. 1 metro po ang opening ng mga binuksang spillway gate o yan po'y katumbas ng kalahating metro sa bawat gate. Batay sa monitoring ng Department of Science and Technology, bagya namang nadagdagan ang level ho ng tubig sa La Mesa Dam dito po sa National Capital Region habang ang level ng tubig sa iba pang mga dam ay nabawasan daw sa mga nakalipas na araw. Kinabibilangan po ito ng mga dam dyan sa may Ambuklao at Binga. Ito ho'y sa may bahagi po ng Cordillera Administrative Region at kasama rin po dito ang San Roque Dam sa may probinsya po ng Pangasinan sa Ilocos Region, ang Pantabangan sa may Pampanga sa Central Luzon, maging ang Magat Dam sa Isabela dyan sa Region 2. Inanunsyo naman ng Civil Aviation Authority of the Philippines na patuloy na sila na nakikipag-ugnayan sa iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan kaugnay ng magiging seguridad sa mga paliparan sa ating bansa ngayong holiday season. Ayon nga sa Civil Aviation Authority of the Philippines, tuwing Christmas season ay dagsa talaga ang mga pasahero sa mga paliparan na dumarating at nagsisiuwian mula sa kani-kanilang mga probinsya. Dahil dito ay magde-deploy ang Office of Transportation Security at Philippine National Police Aviation Security Group ng karagdagan pang mga tauhan sa mga paliparan sa ating bansa. Ito ay may layunin pang masiguro na maayos na mapapatupad ang security at public safety protocols. Kaugnay nito ay naka-heightened alert na rin ang mga paliparan na nasa ilalim po yan ng pangangasiwa ng Civil Aviation Authority of the Philippines. Ito ay bilang paghahanda na rin sa malaking pong volume ng air passengers habang papalapit na ang Pasko at Bagong Taon. Sa iba pang mga balita, ibinunyag ni Western Command Chief Vice Admiral Alberto Carlos ang ilang beses na raw na pagtaboy ho nila sa mga maliliit na bangka nitong mga Chinong nagpupumilit na pumasok sa Ayungin Shoal na bahagi po ng West Philippine Sea, bahagi po ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ang mga ito anya ay sakay sa kanilang mga sampan o ito ho yung mga tradisyonal na bangka na gawa sa kahoy at kinalululanan ng mga Chinese militia. Ang mga sakay nito, ayon sa Western Command Commander, ay nagpupumilit na makapangisda sa mababaw na bahagi ng karagatang sakop ho ng Ayungin. Ikinuwento rin ng opisyal na nakakalapit ang iba sa kanilang hanggang 200 yarda o 2,000 yarda, ngunit agad naman silang nagde-deploy ng tropa upang pabalikin ang mga Chino. Paliwanag ho nitong si Carlos, kailangang sundin ng tropa ho ng pamahalaan ang mapayapang paraan ho ng pagtataboy sa mga Chino upang maiwasan ang posibleng tensyon o pagtaas po ng tensyon sa naturang lugar. Gayunpaman, tiniyak din ng opisyal na nakalatag ang lahat po ng contingency measures, lalo na kung mangyayari ang mga tinatawag na worst case scenario doon po sa naturang lugar. Pagtitiyak pa rin ng commander na ipagpapatuloy nilang babantayan ang naturang katubigan na bahagi po ng teritoryo ng Pilipinas. Samantala sa pag-uulat pa ng ating kasamaan sa labas ng hipilan, ilan pong mga gulay abay nagsisibabaan daw po ang presyo sa ilang mga palengke dito sa Metro Manila. Mga nagtitinda naman ng karning baboy dismayado sa matumal na bintahan. Kaugnay niyan, may mga nakalapang panayam si Bombo Kelly Cordero. Nagsisibabaan na ang presyo ng ilang gulay ngayong papalapit na ang Pasko. Ayon yan kay Rosendo So, chairman ng Samahang Industriya ng Agrikultura.
Karamihan sa mga bumaba ang presyo ay ang mga upland vegetables na galing Benguet, gaya na lamang umano ng repolyo at carrots. Ayon kay Rosendo So, ang presyo ng repolyo ngayon ay naglalaro na lang sa 12 pesos hanggang 18 pesos. Kumpara sa presyo noong nakalipas na 1.5 buwan na nasa 30 pesos sa presyo ng wholesale sa Benguet. Sa carrots naman, nasa 17 pesos hanggang 30 pesos na lang ang presyuhan. Aniso, halos kalahati ng dating presyo nito ang ibinaba. Samantala, dismayado naman ang ilang nagtitinda ng karne sa Pasay Market dahil kahit papalapit na ang Pasko ay sobrang tumal pa rin daw ng bentahan. Ayon kay Yoli Alegre, bagsak ang kita nila ngayon dahil kahit tumaas ang presyo ng kuha nila ng karne, hindi pa rin nila ito maibenta sa mataas na presyo sa rason na mas pipiliin ng mga suki o ng customer nila ang frozen na karne. Anya pa, minsan ay hindi na umaabot sa 300 pesos ang kita nila sa isang araw sa palengke. Noon, mabili. Ngayon, wala na. Hindi na kagaya nun dati. Dati nakakabenta kami hanggang 300. Ngayon, wala. Ay, mas mababa ngayon. Noon, mas maganda. Ngayon, wala na. Mahina na lahat, pati manok. Wala, hindi nga nakakapagtaas ng benta kasi matumal. Hindi ka pwede magtaas kagad sa mga suki. Lilipat sa iba yun. Gahanap yun ng mura. Alam mo ano binibili nila? Frozen. Matatandaan na apektado ngayon ang presyo ng karne sa pagpasok ng mga imported na mas mura kumpara sa sariwang karne. Sa ilang palengke, ang presyuhan ng imported na karne ay nasa 265 pesos lang. Pero ang sariwang lokal na karne o ang laman ay nasa 340 pesos hanggang 350 pesos. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras na natin mga kabombo. Meron na ho tayong 29 minutes na lamang at magalauna na po ng hapon. Bago ho tayo umusad sa mga malalaki pang mga balitang inihanda ho natin sa ating palatuntunan, makakausap ho muna natin sa oras na ito mga kabombo ang Administrator ng National Irrigation Administration, si Engineer Eduardo Guillen. Ang naibahagi ho nating topic ay tungkol ho rito sa El Nino. No? Ito ho'y sa kabila ho ng patuloy hong mga pagulan na dulot pa rin po nitong bagyong Kabayan. Magandang tanghali po at welcome sa Bombo Radio Philippines. Administrator Eduardo Guillen, sir. Si Bombo Genesis po ito. Kasama ho natin ang ating katandem si Bombo Everly Rico. Unang-una, kamusta ho ang latag ho ng pamalaan, ang latag ho ng Department of Agriculture at ng National Irrigation Administration dito ho sa mga plano ho natin para ho matugunan yung pong kasalukuyan na pong nakakapekto na El Nino dito ho sa ating bansa, Administrator? Una po, ang gusto ho ng ating Pangulo ay ito ay isang convergence effort ng ating mga ahensya. So nandito po ang NIA, of course, DA, iba't ibang ahensya na po. Ano? Again, this is a convergence effort. So magpo-contribute po kami bawat isa sa solusyon na itong ating El Nino. Well, katulad po ng halimbawa po ng DA na lang, ang papel namin ng DA, mga tax agencies. Ngayon po ay meron po kaming cropping calendar planning. Bago po na kami mag-release ng tubig, ay meron kasi kami mga sunod-sunod ng mga meetings po sa ating mga irrigators association. Inaalam po natin, ang partner natin dito, again, yung Pag-asa. Alamin namin gaano ba katindi ang epekto ng El Nino dito at batay doon ho sa kanilang advice ay may ipoproject namin kung ilang hektarya yung aming kayang patubigan. And then ipoconnect namin ito ngayon sa DA. Ang unang usapan namin sa DA, itong halimbawa itong National Rice Program. Sabi namin na ibigay sa amin yung high yielding variety kahit pa paano kung mabawasan man yung ating ma-irrigate or masaka ay maabot pa rin natin yung ating desired po na output. Tataas kasi ng yield po. And then of course dito naman po halimbawa yung mga talagang hindi na namin kayang mairigasyonan ay katulong naman po natin dito yung sa high value crops. Variety po ng mga high value crops natin na hindi masyado nangangailangan po ng patubig katulad po ng corn, nandiyan na po yung munggo, at yung iba't iba pa po mga high value crops natin. Okay, oo.
Paano ho kung, let's say, magiging sobra yung epekto ho nitong El Nino? Meron ho bang nakalatag na halimbawa tulong ho sa mga kababayan po natin? Maliban ho dun sa una ho natin nabanggit kanina na pagbibigay ho sa kanila ng mga seeds or mga high-yielding seeds, engineer? Kapag talaga namang kita namin medyo matindi ang epekto ng El Nino doon, ay katulong din natin dito ang DOLE. Maglilinis po tayo ng mga kanal, gamit ng tupad funds ng DOLE at ang cash for work funds ng DSWD. So, dito naman po sa long-term solution natin or sa medium term solution natin, katuwang din natin ang DPWS dito. Ang DP naman, yung kanilang flood control project, ay ginawa pong ngayon, ito yung ating water management naman. So magtatayo po tayo kasama ang DP ng mga impounding dams, river impounding projects, para po maibsan again. Hindi lamang itong paparating na El Nino, kundi in the future, pati itong pagka-La Nina, ito na po yung ating kasakutan. At saka yung pang long-term solution natin, yung mga high dams po natin. Ito, alam niyo po, ang totoo, ito pong high dams ang talagang kailangan natin Kasi pag high dams, pag maulan, nag-iipon po tayo ng tubig. Para ito ay magamit natin pagka dry season. So, multipurpose yung ating project. Meron siyang irrigation component, meron siyang flood control, meron power generation, aquaculture. And recently po, na-repurpose yung aming, yung aming water rights into multipurpose. So, pwede na rin bulk water na yun. So, marami pong gamit sa. Okay, sige. Malaking consolation po yan sa mga magsasaka ho natin, administrator. Anyway, ang ating pong katandem si Bombo Ever, may mga karagdagang katanungan din, Bombo Ever. Okay. Dati po noong humarap po kayo sa Kongreso, nangako po kayo, sir, na mga malalaki pong dam. Ano na po ang update po dito, Administrator Galian? So, first, meron na po. Katulad nitong Tumawini Dam, matatawag natin shovel ready na ito, ready for implementation. At ang maganda hong nangyari dito ay nakita po, of course, sa pamamagitan po ng ating Pangulo at ang ating Kongreso na dagdagan po yung ating budget para po sa ating mga new irrigation projects. So, Tumawini, yung Ilocos Norte, Ilocos Sur irrigation, Abra irrigation project, o yung Inisait na tinatawag. Meron din kaming Ilocos Sur Trans-Basin Project, yung sa Panay, River Basin, sa Mindanao naman, marami rin po sa Mindanao, itong ating Malitubok, yung Malmar, Lower Malmar Project natin, Tulunan Project natin. Lately nung galing po ako ng Mindanao, tinitingnan din natin itong sa may Maguindanao area. Napakaluwang po nung ating target area dyan. Ang kailangan lang po natin talaga is yung budget natin para ma-implement na po itong mga naglalakihang proyekto na ito. Nasa tingin po natin, ito po yung talagang long-term solution natin para matugunan yung ating food security. Okay. Administrator, sa ngayon po ba, kamustahin na rin po namin yung level po ng mga dams sa ngayon? Meron po ba kayong mga na-monitor na below na po sa normal po na operating capacity po nila? Meron tayo kasi yung pinapractice na yon, yung tinatawag namin alternate wetting and drying technology. So, nakaka-additional po kami o nakakapagtipid po kami ng around 30% po dito ng ating tubig. So kung ang reduction, ang totoo ang reduction ang estimate namin sa buong bansa ay may 20% po doon sa ating irrigated area. Itong effect ng El Nino. Pero kung pinapractice po natin yung alternate wetting and drying technology, nakakatipid naman po tayo ng between 20 to 30% naman ng tubig. Kapag in-implement po natin ito, ay malaki pong kabawasan doon sa inaasahan natin na hindi natin mapatubigan. So, yun po yung isa. Tapos, again, ang kagandahan pa na to doon sa additional budget na ibinigay ng Kongreso po sa atin,
ay gusto ko nga magpasalamat po kay Speaker Romualdez at saka kay Appropriation Chairman Saldi po, dahil talagang noong nakipagpulong po ako sa kanila, nakita ko po yung sinceridad nila na talaga tumulong sa atin at tunay nga nakita natin doon sa ating budget ay nadagdagan. Ay malaking bagay po ito, game changer po ito dito sa ating pagtugon sa El Nino. Kasi timely po yung additional budget na ito. Okay. Thank you so much, sir. Konting follow-up na lamang ho siguro doon ho sa latest na ginagawa ho ng National Irrigation Administration. Lately, meron po tayong mga pinirmahan na mga memorandum of agreement kasama po mga local government units. Ang pinakahuli po dito dyan sa may part po ng Cavite kung saan ay conservation ho ng tubig, yung pangunahin pong topic ho dito. Ano po mga development ho dito at ilan na pong mga lokal ng pamahalaan yung naging bahagi po ng ating programang ito, Administrator? Well, dalawa po yung MOA na pinirmahan po natin last week. Isa ay doon po sa Cavite, provincial government ng Cavite. Ito yung ating pag-assign sa kanila ng ating water rights. Para ganito po kasi yan. Recently, di ho ba na-repurpose yung ating water rights from irrigation to multipurpose. Ibig sabihin po niyan, yung ating water rights ay pwede na po sa irrigation, pwede nang magamit ito sa bulk water supply, pwede nang magtayo ng mga solar panels doon sa taas ng ating mga lake, taas ng ating mga irrigation canals, pwede na rin ng aquaculture ngayon diyan sa ating mga dams, tourism, So, offset po noon ay nakita natin na magandang partnership dito po sa Cavite. Dati po, meron po kasi kami 24 dams dyan. Noong gumagana pa ho lahat, we used to irrigate 40,000 hectares po dyan sa Cavite area. Now, it's down to around 1,000 na lang yata yung ating irrigated. So, sayang yung tubig. Ngayon, ito po, bilang tugon sa panawagan ng ating Pangulo na tumingin ng resources para po matugunan itong impending effect na po ng El Nino, ay nakipagmuha po tayo sa provincial government ng Cavite para yung ating excess doon sa atin ng tubig sa mga dams natin sa Cavite ay magamit naman nila sa kanilang domestic water supply. Okay, sige. Maraming salamat, Engineer. From time to time, muli ho kaming uugnay ho siguro sa inyo habang binabantayan po itong epekto ng El Nino dito po sa ating bansa. Maraming salamat po, Engineer Eduardo Guillen. Hanggang sa susunod na kayo po aming makausap. Mga kabumbo, Star Nation, ang ating po nakausap ay ang Administrator ng National Irrigation Administration, si Engineer Eduardo Guillen. Kaugnay pa rin po dito sa latag ho ng mga plano ho ng pamahalaan dito ho sa El Nino na simula ho nitong Nobyembre ay nauna na hong nanalasa o nauna na pong naranasan yung epekto ho nito. Samantala, sa iba pang mga balita ho tayo, plano ho ng Metropolitan Manila Development Authority ang expansion ng Pasig River Ferry Service nito hong susunod na taon. Ito ay kasunod pa rin ng pagbibigay serbisyo nito sa mga maraming mga pasahero ngayong taon at umaabot na ho kasi sa 233,000 yung pong pasahero na naserbisyuhan ng mga bangkang pampasahero. Ayon kay Metropolitan Manila Development Authority Chairperson Roman Duartes, inisyal na 3 bangka ang kanilang idadagdag sa susunod na taon. Ang bawat bangka ay meron pong kapasidad na 50 o 115 na pasahero na inaasahang tutugon sa mataas na demand mula ho sa mga mananakay. Ang naturang paraan ng transportasyon ay binuo bilang alternatibo sa transportasyon sa Metro Manila, kung saan po kasalukuyan ay merong 9 na bangka ang ginagamit sa ilalim po ng Pasig River Service. Ang mga naturang bangka ay nag-ooperate sa 13 o 13 station sa Metro Manila, katulad po ng Pasig, Makati, Mandaluyong at maging sa lungsod po ng Maynila. Ang mga naturang istasyon ay matatagpuan sa pinagbuhatan sa may San Joaquin, may Bunga at Kalawaan dyan sa may Pasig. Sa Makati naman po, mga kabombo, ay nasa Guadalupe at Valenzuela. Dyan sa bahagi naman po ng Mandaluyong ay matatagpuan po ito sa may Hulo. At sa may part po ng Santa Ana, PUP, Loton, Escolta, Lambingan at Quinta naman dyan sa lungsod po ng Maynila. Ayon kay Artes, nauna na rin itong nakipag-ugnayan sa Philippine Coast Guard para ho sa naturang plano. Ang Metropolitan Manila Development Authority ang may hawak ho kasi sa lahat po ng administrative at iba pang mga office matters ng naturang transportation service
habang ang Philippine Coast Guard ay naglalaan po ng mga personnel para magbantay at tumulong sa mga terminal, mga pasahero at matiyak ang kaligtasan ng mga commuters. Isinusulong naman ng isang mambabatas ang paglikha ng 1 bilyong pisong Nursing Education Support Fund para matugunan ang kakapusan ng mga nurse sa mga ospital sa bansa. Ayon kay Makati City 2nd District Representative Luis Campos Jr., makakatulong ang naturang pondo sa mga state universities at colleges para makapagtatag ng kanilang sariling nursing schools at makapag-produce ng mga karagdagan pang practitioners. Sa inihain nitong House Resolution number 1510, hinihimok ng mambabatas ang House Committee on Appropriations, Higher and Technical Education and on Health na magkaroon ng naturang pondo para sa pagtatayo ng bagong nursing colleges sa 73 state universities and colleges na wala pang Bachelor of Science in Nursing program. Binigyang din ng mambabatas ang pag-empower pa sa mga state universities and colleges para makapag-produce ng mga kwalipikadong Bachelor of Science in Nursing graduates at magpapalakas niya ito sa kapasidad ng bansa para matugunan ang demand sa mga nurse dito sa Pilipinas at sa ibang bansa sa mga darating pang taon. Inihayag naman ng mambabatas na mula sa 117 na state universities and colleges sa bansa, tanging nasa 44 lamang ang mayroong nursing schools o katumbas yan ng 37%. Samantala, base nga sa report mula sa World Health Organization, ang kakulangan ng nurses dito sa Pilipinas ay inaasahang papalo pa sa 249,843 pagsapit po yan ng taong 2030. Maliban na lamang kung aaksyonan nito ng gobyerno at mag-invest ng malaki para mapanatili ang mga nurses sa mga local health sector ng ating bansa. Samantala, aprobado ng Pag-ibig ang pagpundo sa 2,264 na housing units sa ilang mga lugar dito sa ating bansa. Kabilang ho rito ang mga probinsya, dyan sa may Pampanga, Manila, Misamis Oriental at dyan sa lungsod po ng Davao. Inaprubahan ng naturang government-owned corporation ng hanggang sa 929 million pesos na pundo. Ito ay para magamit sa ilalim ng Pambansang Pabahay Project para sa mga Pilipino housing program ng pamahalaan. Ayon kay Department of Human Settlements and Urban Development Secretary Jose Rizalino Acuzar, ang naturang pundo ay magagamit para sa pagtatayo ng mga pabahay na magagamit ng mga informal settlers dito sa ating bansa. Ito'y pagtugunan niya sa naunang kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bigyan ng mura ngunit kalidad na pabahay ang mga mahihirap na sektor sa mga lugar na maayos at ligtas. Sa ilalim ng bagong aprobadong pondo, itatayo ang hanggang sa 996 housing units dyan sa San Fernando, Pampanga, 252 units sa may Tondo, Manila, 416 units dyan sa Taguluan sa may Misamis Oriental at 500 units dyan sa lungsod po ng Davao. Tiniyak naman ni Acuzar na magpapatuloy ang ginagawang koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan upang mas marami pang mga pabahay ang maitatayo para sa mga mahirap at mga nangangailangan. Isinasapinal na ng pamahalaan ang binubuong bilateral labor agreement kasama ang dalawang Southern European countries na Malta at Albania. Ayon kay Philippine Ambassador to Italy Neil Imperial, patuloy ang ginagawa nilang dialogo para sa pagkakasapinal ng naturang kasunduan. Malaki niya ang maitutulong ng bilateral labor agreement sa pagitan ng Pilipinas at ng dalawang bansa dahil sa tiyak na magbibigay ito ng mas marami pang mga trabaho para sa mga Pilipino. Kabilang na dito ang mga sektor ng hotel, restaurants, spa, accounting, information and technology, turismo, retail at caregiver. Una na anyang nagpahayag ang opisyal ng mga nabanggit na bansa ng kanilang pagnanais na mag-alok ng trabaho para sa mga Pinoy na manggagawa. Tiniyak naman ng pamalang lungsod ng Malabon na sila ay nakahanda na magbigay ng mga libreng sakay sa mga maapektuhan ng mga pasahero dahil po sa patuloy na tigil pasada ng mga transport group dito sa ating bansa. Ang transport strike na ito ay bilang pagpapakita ng pagtutol sa modernisasyon ng mga jeepney. Sinimulan po ng mga grupong Manibela at Piston at tigil pasada ngayon pong araw na ito at inaasahan itong magtatapos hanggang sa Disyembre 29 ng kasalukuyang taon. Ayon po sa Malabon Local Government Unit, kabilang sa kanilang i-deploy na sasakyan ay mga rescue vehicle para magbigay ng libreng sakay. Bukod dito ay kabilang rin sa mga sasakyan na ito yung mga local government unit at mga truck ng Malabon Disaster Risk Reduction Management Office.
Hinikayat naman ng lokal na pamahalaan ng Malabon yaw mga commuters na makipag-ugnayan sa kanila sakali pong sila ay may stranded. Patuloy naman ang panawagan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa mga transport group na magsagawa o nagsasagawa ng tigil pasada na iwasang gipitin ng mga kapwa nila tsuper para sumama sa kanilang mga kilos protesta. Maalala mga kabumbo na nanindigan pa rin ang ahensya na wala ng extension sa deadline na December 31 para huyan sa konsolidasyon ng mga prangkisa. Samantala, ang Bureau of Immigration naman muling nagpaalala sa mga biyahero na magrehistro po sa e-travel para maging mabilis ang proseso at maiwasan na rin po ang mahabang pila sa mga immigration counter. Kaugnay niyan, may karagdagan pang pag-uulat si Bombo Victor Liantino. Muling nagpaalala ang pamunuan ng Bureau of Immigration sa mga biyahero na siguruhing mag-register sa e-travel para maging mabilis ang proseso at maiwasan na rin ang mga mahabang pila sa mga immigration counters. Ang paalala na ito ay sa gitna ng holiday season na kung saan inaasahang milyong-milyong pasahero ang gagamit ng mga paliparan sa bansa. Ayon kay Bureau of Immigration Deputy Spokesperson Melvin Mabulak, inaasahang aabot sa 1.5 million mga pasahero ang darating ngayong buwan ng Disyembre. Ito ay mas mataas aniya kung ikukumpara noong nakaraang taon na umabot lamang sa higit 1.1 milyon na mga pasahero. Ipinaliwanag rin ng Bureau of Immigration na ang One-Stop Electronic Travel Declaration System ay isang requirement para sa mga international passengers na dumadating at umaalis sa kahit na anong ports of entry at exit sa bansa. Ito rin ay isang prerequisite para sa conduct of immigration formalities ng mga opisyal ng Bureau of Immigration na nagmamando sa counters ng ahensya sa international airports at seaports. Hinikayat rin ng pamunuan ng BI ang mga airline companies na makipagtulungan sa pagpapatupad ng naturang proyekto. Git ng ahensya, responsibilidad na sabihin ng mga ito ang kanilang mga customer na mandatory ang e-travel system registration. Samantala, muling tiniyak ng Bureau of Immigration na handa na sila sa dagsa ng mga pasahero ngayong Yuletide season. Nagpatupad na rin sila ng no-leave policy para sa kanilang mga tauhan nang sa gayon ay kanilang maasistihan ng maayos sa mga pasahero. Ipinagbabawal na rin ng ahensya ang pagbati ng kanilang mga tauhan ng Merry Christmas sa mga pasahero. Layo nito na maiwasang isipin ng mga biyahero na ang mga opisyal ay nag-solicit ng regalo mula sa kanila. Narito ang bahagi ng pahayag ni Melvin Mabulak, Bureau of Immigration Deputy Spokesperson. Understand na siyempre may negative connotation din ito. Usually yung may return, no? May gift na gusto hinihingi. Sa situation din yan, basically, as much as possible, we discourage our personnel na mag-greet sa ating mga pasahero. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, dumako naman tayo sa mga balita mula doon sa lalawigan. Update pa rin po doon sa epekto po ng bagyong Kabayan. Dahil yung biyahe po doon sa may Matnog Port sa Sorsogon, nagkaroon po ng pagbagal. Subalit tuloy-tuloy daw po sa kabila po yan ng bagyo. Kaugnay niyan, tinutukan po yan ng Bombo Radio Legazpi. Nananatiling normal ang biyahe ng mga sasakyang pandagat sa Matnog Port sa Sorsogon sa kabila ng banta ng bagyong Kabayan na ayon kay Matnog Port Acting Division Manager Aquiles Galindez sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, isang biyahe lamang kagabi patungong Cebu ang nakansela dahil sa naturang sama ng panahon. Subalit sa kasalukuyan ay tuloy-tuloy pa rin ang biyahe ng mga uuwi sa kanilang probensya. Napatid na simula noong Sabado ay unti-unti nang dumarami ang dagsa ng mga pasahero sa naturang pantalan kaugnay ng papalapit na holiday season. Paliwanag ng opisyal na nagkaroon lamang ng kaunting pagbagal sa biyahe, subalit wala naman anyang stranded ang mga pasahero at rolling cargos. Samantala, pinayuhan ni Galindez ang mga biyahero na regular na mag-monitor sa taya ng panahon at ugaliin na bumiyahe na may sapat na pagkain at inumin. Merong maski pa paano ay may delay ng nararanasan dahil nga talagang bugso na, dagsa na yung ating mga pasahero. Pero tuloy-tuloy naman po, hindi naman po natin masasabi na stranded dahil gumagalaw naman po sila. Gumagalaw po yung biyahe. Meron lang konting delay na nangyayari pero tuloy-tuloy at hindi naman po sila stranded. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Mula ho dyan sa Region 5, dako tayo sa Region 6 sa Western Visayas. Biyahe po ng mga sasakyang pandagat sa Iloilo. Kanselado, bunsod pa rin po ng bagyong Kabayan. May nakuang report po dyan ng Bombo Radio Iloilo. Kanselado na ngayon sa Iloilo
ang paglalayag ng lahat ng sasakyang pandagat at pinagbabawal rin ang pamamalaot ng mga mangingisda matapos makaranas ng pag-ulan at pagbugso ng hangin dahil sa Bagyo Kabayan. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo, kay Commander Paterno Villarmino Jr., pinuno ng Coast Guard Station ni Iloilo, sinabi nito na nakataas ang Tropical Cyclone Wind Sigla No. 1 sa Negros Occidental at Guimaras. Saad niya, mapanganib sa sinuman ang pumalaot ngayon dahil sa maalong karagatan na may kasamang mga pag-ulan. Dahil dito, pansamantala munang itinigil ang biyahe ng mga sasakyang pandagat via Iloilo City, Bacolod City and vice versa at Iloilo Cebu and vice versa. Dahil rin sa pagkansila ng biyahe stranded naman ang daan-daang mga pasero lalo na ang mga papunta sana sa Bacolod City. Kabilang rin sa mga stranded ang mga Boy Scouts na nakisali sa 18th National Scout Jamboree. Ang mga pinapayagan naman na maglayag ay ang mga sakayang pandagat via Iloilo City, Guimaras and vice versa. Nilinaw naman ni Villarmino na mga rolling cargo at mga barko na may 300 gross tonnage ay pinapayagan pa rin na maglayag. May mga nagkaroon tayo ng cancellation ng trips dito po sa may Dumangas papuntang Bacolod and vice versa. Meron din po dito sa may Butongon Port, Estancia papuntang Sagay, Negros. Then Ahoy Port and papuntang Ibimagalo, Negros. And then dito po sa may Pascap Terminal dito sa may Iloilo City, bound for Bacolod po. Meron po tayong cancellation po. Ang ating inaalaw lang po since may mga signal tayo ngayon, only the 300 gross tonnage above na cargo. Si Commander Paterno Villarmino Jr. para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Echanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ilang bayan at lungsod naman doon sa Cebu at lalawigan ng Bohol, nagsuspindi na rin po ng klase at trabaho ngayong araw. Kaugnay niyan, may nagkalapang report ang Bombo Radio Cebu. Nagdeklara ng suspension of classes ngayong araw ang ilang bayan at lungsod ng Cebu kasunod ng pagbaba ng Cebu at Bohol sa orange warning level dahil sa tropical storm, kung saan ipinag-utos ng pamahalaang panlalawigan ng Bohol ang suspension ng mga klase sa lahat ng antas ng pampubliko at pribadong paaralan sa lalawigan. Sinuspende na rin ang trabaho sa lahat ng opisina ng gobyerno. Idiniklara na rin ng alkalde ng lungsod ng Cordova, Cebu na walang pasok ngayong araw sa buong lungsod. Ang suspension ng klase ay kasama sa lahat ng antas ng pampubliko at pribadong paaralan, gayon din sa lungsod ng Talisay. Nag-anunsyo din ng suspension of classes ng ilang private schools ng Cebu City. Sa panayam ng Bombo Cebu, Wilson Ramos, ang head ng PDRRMO. Sinabi nito na nasa blue alert ang buong PDRRMO sa probinsya ng Cebu at patuloy na babantayan ang lahat ng lokal na pamahalaan. Dagdag pa rito, wala pang naitalang untoward incident ang kanilang tanggapan maliban na lamang sa cancel trips. Ito ay dahil na rin sa paghahanda ng lahat ng tanggapan para sa nabanggit na tropical storm at umaasa itong makikinig ang publiko sa mga babala at huwag maging matigas ang ulo kung may gagawing evacuation. So far, ang preparasyon ng provincial disaster po sa Cebu is ongoing pa. Nag-monitor kami lagi dito sa mga kalungsuran kung anong nangyayari at anong preparasyon na ginagawa nila. Abiso galing sa Coast Guard or sa Pag-asa kung kailan to siguro paglabas na siguro ng bagyo. Ating napakinggan si Wilson Ramos, ang head ng PDRRMO. Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Jeremy Balingit para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! 2 minuto bago sumapit ang alauna. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Nagpakawala ang North Korea ng long-range ballistic missile ngayong araw ng Lunes ayon yan sa kumpirmasyon ng South Korean military. Ito ay wala pang 12 oras matapos ang naunang missile launch ng Pyongyang nitong gabi ng Linggo, kasabay na rin ang pagkundina nito sa show of force sa pangunguna ng Estados Unidos laban sa nuclear armed state. Kasunod na rin ito ng pagdating ng nuclear-powered submarine doon sa South Korea kahapon. Inilunsad nga ang naturang missile mula sa lugar malapit
sa capital ng Pyongyang sa North Korea patungo sa karagatan ng Northeast Coast. Kinumpirma din ng Japan Defense Ministry na nagpakawala nga ng ballistic missile ang North Korea at sinabi din ng Coast Guard ng Japan na bumagsak ang missile sa kanlurang bahagi ng karagatan ng Hokkaido 1 oras matapos ang missile launch. Nagpahayag naman ng pagkundina ang South Korea sa missile launch ng North Korea bilang paglabag daw sa United Nations Security Council resolutions na nagbabawal sa paggamit ng ballistic missile technology. Mga kabombok Tester Nation, bago po tayo magtapos, sama-sama po tayong manalangin ng Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabomba Tester Nation, 7 araw na lamang po bagong araw ng Pasko. Christmas we share the love. Luzon, Visayas at Mindanao, yan na pong kabuo ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Makati News Center, ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakalikan sa takna sining alauna. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 and most trusted radio network kinakantry ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Disyembre 18, tuig 2023. Subong aton sining ang ginasawlog ang Graciano Lopez Haina Day. Gani wa isang klase, wa isang trabaho. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. Isa na lang kasimana o kung 7 na lang kadlaw kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lang mo ang Kurman, Bombot Shama, Blanco, Hover sa mga nagapauna kag dalakuan karon nga mga balita. School heads ang Nabitasan Integrated School nagpanawagan sa dugang nga bulig para sa mga na-stranded nga scouts sa ila eskwelahan. Na-stranded naglabot na sa malapit 700. Sa dugang pa nga mga balita, Professor halin sa UPV or University of the Philippines sa Visayas, ginakabing nga gentleman sa haro si Graciano Lopez Haina. Samtang nga mga pasahero nga padulong sa Bacolod, stranded sa Duanga Sport, turista nga padulong sa Giras, ginatras na lang ila sining nga biyahe. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita sa police reports, 40.8 million pesos kabalor sa illegal nga droga nga na-recover sa Banuasang Hariway. Arestado taga-distrito iya sa haro. Sa iban pa nga mga talupang doon nga mga balita, consolidated units sa pagpatapikan sang sticker suno sa alyansa sang transport cooperatives. Kag WVTC magadugang sang ila unit sa 4 ka dalaguan nga terminal sa Iloilo kon maimplementar na ang LPTRP sa bulan sang Enero tuig 2024. Amo ni madalaguan nga mga balita, issues kang impormasyon main sentro karon sa aton sining nga pagpangalagan sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto.
Bangod man sa ginalantaw sining epekto sang bagyo karon na mga kabombo, pila sa mga scouts naton diri iya sa bahin or humalin sa Pasay City, particularmente dito iya sa may Mindanao area, ang na-stranded ang wala makapauli. Di naglapot na karon malapit 700 ini sila kay ang numero diri nga nakaladangat sa aton nakuha sa Bombo Radio is 698 scouts. Ang mga nagkala-stranded kagara sila karon sa Nabitasan Integrated School. Ang school head rin nagpanawagan sa bulig ayuda sa aton sini karon nga mga kabombo para nga mahatagan taman sa nagakigo sini iya nga pagtamod ining mga na-stranded nga mga scouts. Nagatawag sini gani prang lalai naman to ang ila sini nga mga ginikanan kag luyag man nga mahimalawan kag mapasiguro gayara sa Mayo karon nga kaimtangan ining mga scouts nga na-stranded matapos pa man nga nagtambong sa 18th National Scouts nga ginpatigayon sa may Pasay City. Si Bombo Marisol Binyas may latest report. Sol, sa report tablis kami. Nagapanawagan subong ang principal sang Nabitasan Integrated School sang dugang iya nga bulig para sa mga scouts and scouters nga na-stranded subong sa ila eskwelahan bangod sa malain nga tiyempo kag ining signal number 1 nga ginkansela ang mga biyahe pandagat. Sila gali ining mga nagtambong bala sa 18th National Jamboree sa syudad sang Pasig nga tiana tapos ang damlag lang adlaw kag subong naglambot na iya sa 698 ang numero nga tiagin kabugusan sang 16 ka probinsyanan kag syudad sa pungsod ang na-stranded diri. So muning Region 1 diri man ang Region 10 sang Eastern Mindanao Region, Western Visayas Region ining Pangasinan, Northern East Luzon Region kag Baguio City diri Bombocham. Kag ate na interview gani naton diri ang principal trino sang Nabitasan Integrated School nga si Dr. Raymond T. Tolentino. Subong pa lang nagapanawagan na ini sila sang dugang iya nga bulig kag mga kinahanglanon nga nakita gid niya sining mga scouts and scouters nga na-stranded sa ilang nga eskwelahan. Kaupod na diri ang mga food packs, ang bottled water diri Bombocham kag isa sa mga ginapang tan-aw man ni Sir or ni Dr. Tolentino diri abi nga kinahanglan gid nila ini subong kay ti ang budget bala sining mga scouts and scouters do naubos naman kay na-intend for Jamboree days lang gid. Pero subong ginhatagan ini nila diri sang ligwa ining mga na-stranded kay ti mga pipila diri ka mga classrooms ang gin-offer nila. May ara man diri sang clinic, home economics building, ang opisina nila bukas man para sa sining mga na-stranded and at the same time ang ila man nga cover gym. Padayon man ini sila nga naga-coordinate diri Bombocham sa iban pagid nga mga katapos ang Department of Education nahanungod iya sa mga pilaman ka mga concerns ang scouters kaangay dito sa may tubig kag gilayon bala nga nagpadalaman ining Department of Education sang portable water tanks nga naglambot sa 30,000 ka tons ang kabugusan sini kag ginapasigurado man din nila subong ang sitwasyon diri nga matindo especially ining mga classroom kag ang mga CR kay kada classroom diri may CR man Bombocham kag sa bahin iya sang seguridad man sang sining mga scouters sang nabatian nila gani nga cater diri ang mga scouters sa Nabitasan Integrated School gilayon sila nagpadala diri sang mga katapo man sa kapulisan halin sa La Paz Police Station and at the same time diri iya sa ang mga barangay officials man ang mga tanods ang nagkadto man gilayon sa area para magbulig bantay iya sang security sa palibot sang eskwelahan. Sa dugang bala nga pahayag aton pamatian si Dr. Raymond T. Tolentino. Total number of scout and scouters who are right now billeting in the school, we have around 698 scouts and scouters. Sir, sa diin ni sila sir gina-accommodate? Okay. Right now, our Department of Education, through the full support of our schools division superintendent, Dr. Mayor M. De Los Reyes, together with our district supervisor, Girly B. Pautan, and all the school personnel. The school are ready for the evacuation, such as the classrooms, we have the clinic, we have the home economics building, as well as here at the office of the principal, and most likely the covered gym, 2 covered gym. Sir, anong mga facilities na ma-offer natin sa ila diri, sir? Usually the DepEd people are, the DepEd family
also coordinated with us here. Particularly concerns naton sa tubig. In fact, we have the water tanks, potable water tanks for them, around 15,000 tons, almost 30,000 tons right now. And rest assured that the cleanliness of the CRs, in every classroom we have CRs. And I think in terms of security, we have coordinated with the Iloilo City Police Mobile Office or Iloilo City Police Office, as well as in the La Paz Police Station. And also we coordinated with our barangay officials of Barangay Nipitasan, and they give us some tanod security. And also the school have activated the DRM force, particularly with our full support of our school PTA as well as our volunteers in the school itself. Sir, ano yung mga kinahanglan, sir, sa mga scouters sa Subong, sir, na stranded? Usually right now, we need food packs for them due to the needs nila. Kaya naubos na sa Jamboree yung budget. So right now, because of the stranded, I think we need some food packs and also bottled water for them. Bisan ang Executive Council Scouts ng Boy Scouts Philippines Iloilo Chapter diri Bombocham nagapanawagan man diri sang duga nga bulig ilabi na iya sa pagkaon kag tubig. Kag sang natigayon man naton nga ma-interview si Sir Eric V. Domdomaya, ang Council Scout Executive sang Boy Scouts Philippines Iloilo. Bali iya diri ginpahayag nga padayon sila nga naga-coordinate sa mga strandees, at the same time ang ini nga mga concerns iya ang ginapalambot niya sa gilayon sa school head diri Bombocham, kag tiang may mga lihok man sila diri nga ginapalambot sa kung ano bala di mga concerns o kung pila man ka mga concerns sa gilayon sang strandees ang ginahatagan sang lihok diri nga ti matatapan bala sa gilayon. Kag amo na ang isa sa mga ginapanglantaw niya diri Bombocham nga kinahanglan gid makalambot ining mga food pack sa 2 to 3 days kay posible ang ining mga strandees magatiner diri iya sa Nabitasan Integrated School sang 2 tubtob 3 ka adlaw kung posible nga ti maglain man sa gihapon bala ang tiyempo. Kag ang service nila diri ang ginaano man ginasuggest man diri ni Sir Eric Domdomaya nga ti ma-provide bala kung sino man maka-provide tani isang service iya transportasyon halin diri sa Nabitasan pakadto iya sa Parola sa mga mapuli nga na stranded diri Bombocham. Sa dugang bala nga pahayag aton pamatian si Sir Eric Domdomaya. As of this time, though, we have already answered some actions about that. So, the same as usual, we need water siguro for drinking and food supplies because we have already exhausted their budget, and they will be standing here for about 2 to 3 days. And coordinate, ang concern lang is something is on the food, and then other concern siguro is on their if we can fish them from here and going to their to magpuli na sila ang mga other concerns ta ay ipasugat agad especially on vehicles, so that's one thing pa na need of the in support para sa mga stranded natin na delegates of the 18th National Chamber. Specify the sir vehicle from here to Palawan, yeah. Nabatian Bombocham ang payag diri ni Sir Eric Domdomaya. Alright, so ang ginalantaw maximum of 3 days nga makatiner sila, but hopefully kung magtahaw-tahaw kag mapamaalsa na ining storm signal, pwede naman iya makabalik gilayon, makabiyahe gilayon ang ining mga na-stranded nga scouts sa Bombosol. Yes, Bombocham. Pero nagahulat-ulat man kita ka announcement diri halin sa Philippine Coast Guard. Pero sa pananaw man diri desisyonan man sa mga or based man sa mga pilaman ka na pamangkutan naton nga mga strandees diri, if mag-okay ang tiyempo, gilayon man sila nga ti go dayon Bombocham nga ti makapuli man sa ila sini nga tagsa-tagsa ka mga kabanwahanan o kung kaprobinsyanan kag kasyudad man diri Bombocham. All right, why naman sila sang problema pa sa fare, Sol? Wala na Bombocham kay tinaareglo na iya ining ilang transportation before pa lang na-cancel any. All right, sige. Salamat, Kid.
Ini si Bombo Marisol Diñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat gid na Bombo Sol Labinia sa liwat sa imo sining follow-up report, no? Bilang paghatag taman sa nagakigo sining pagtamod kag pagsabat man sa panawagan ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated ang magadonar sang 6 kasako sining bugas para iya sa mga scouts naton nga na-stranded dira sa may Nabitasan Integrated School. As a matter of fact, hindi lamang diri sa Iloilo may mga na-stranded sining mga scouts kay dito sa Cebu may ara man. Now, sa aton sining mga kauturan while magadonar sang 6 bags of rice ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated sa mga na-stranded dira sa mga kabombo naton. May mga gina-workout man kita, no, nga makapalabot man kita sang bulig sa mga kultura naton nga nasulugan iya sa bahin karon sang distrito sa Molo sa sining nagluntad nga sunog sang tinalikdan sining mga inadlaw. May mga bulig man kita dira nga ipalabot sa ila, no, gina-workout lang nga ma-finalize ini sa aton sining mga kulturan. Bangod man ngati makabig naton isa man sa mga emerhensya kag nahibaluan taman nga ining mga scouts naubos na nilang ilang sining budget sadtong tinalikdan pangapit sa pagkatapos ang jamboree, no? National Scout Jamboree sa syudad sang Pasay, no? Tinibaluan naton nga kumbaga pa wala gid ining mga scouts kag scouters. So nagsabat kita sa panawagan sa mga kabombo naton kuluyang man nga magdunar, no, sa mga pagkaon or tubig dira o kung ano man siniiya nga mga pagkabutang nga makabuligid sa mga na-stranded naton nga scouts. Pwede gid kamo makadirekta dira sa school head, no, sa Nabitasan Integrated School. 16 minutos na kaligad sa takna sininga launa. Subong adlaw aton man sininga ginasulog ang Graciano Lopez Haina Day, isa sa mga makabig naton na baganihan nga ipabugal gid sa mga Ilonggo. Pagbalik naton sa aton sining pagpangalagad kilalahon naton, no, isa ka professor halin sa University of the Philippines Visayas, ginakabig nga gentleman sang haro si Graciano Lopez Haina. Balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga panumdumora. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for December 17 to 23, 2023. Sa sininga weekend, dala ang inyo bugos nga pamilya sa Plazuela de Iloilo para sa pre-Christmas Day treat. Kag samtang naga-enjoy kamo sa inyong nga dinner, si Mr. Totong Villaruz ang bahala sa paglingaw sa inyo sa sulod sang 2 ka oras kag 30 minutos sa concert at the plaza. Especially for you sa Disyembre 23, Sabado, umpisa alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 24, Domingo, imbitado ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga paghiwaton sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang mga leaders ng conflicting countries ang magtinguha nga makapangita sang fair solutions sa ilang misunderstandings so that global peace will soon be restored. Sa Disyembre 25,
Lunes, imbitado ang tanan nga magselebrar sang pagkabunag sang aton mahal nga manunubos pinaagi sa pag-participate sa Holy Mass sa sinaang adlaw sa Latolda. Magasugod alas 5 sang hapon. Sa tion sang misa, aton ipangamuyo sa Ginoo nga ang iya pagkabunag ang magahatag sa aton sang renewed strength to face all our problems in life. Plus wala di Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Ang selebrasyon sang Pasko, selebrasyon sang pagkatao ni Ginoong Hesus, gani sa ulugon naton ini nga puno sang kasadya kag paglaom. Ipaambit naton ang grasya kag kalipay upod sa aton pamilya, mga abyan kag kakilala, ilabi na sa aton mga kauturan nga ginakulang sa pangabuhi. Hindi man naton pagkalimtan nga magpasalamat sa aton mahal nga Dios. Padayon kita nga maghugpong kag magbinuligay, agud malabot naton ang aton mga handom para sa kauswagan sang probinsya sang Iloilo. Kabay nga bugayan kita sang grasya sang Dios sa siningtion sang Pasko kag sa pagsug-alaw naton sang tuig 2024. Ini si Governor Toto Defensor, kaupod ang akon pamilya, nagatamyaw sa inyo tanan sang malipayon nga Pasko kag mainuswagon nga bagong tuig. Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggan, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam.
Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Himua nga mabungahon kag mapuslanon ang imo bakasyon sa panahon sang Paskwa. Yari ang pila ka mga bagay nga pwede mo mahimo agod mas masulit mo ang imo Christmas vacation o kon holiday break. Magtuon sa pagluto sang magkatuhay nga mga pagkaon. Magbulig sa ginikanan sa pagpreparar sa pagkaon kag tun-an kung paano ini ginaluto. Kung matutom ka sa pagtuon sa kusina, sigurado nga sa masunod nga Paskwa ikaw na ang mayor sa lamesa. Mag-set sang reunion sa imo mga kaabyanan o kun anay mga classmates. Talagsa na lang kamo magkitaay gani ingaliti ang okasyon sang Paskwa nga liwat kamo magkaupdanay. Hindi tanan nga banding madala lang sa imnanay. Mahimo kamo magkaorganisa sang iban pa nga mga outdoor activities, kaangay sang hiking o kon paglagaw sa mga tourist spots nga malapit sa inyo lugar. Kung masarangan, mahimo man kamo mag-amutay kag magpatigayon sang gift-giving activities. Magbisita sa imo mga himata sa malayo nga talagsa mo na lang makita bangod sa kasakoon. Tion man ini, agod mapapag-on pa ang inyo relasyon. I-develop pagid dugang ang imo talento kag iban pa nga mga interes, pinaagi sa paghatag sang tiempo sa pagtuon kag paghana sang imo kaugalingon. I-share ang imo talento kag iban pa nga kinaadman sa mga kabataan. Ang Christmas break ang isa ka maayo nga tion nga magiyahan ang mga kabataan palayo sa bisyo kag iban pa nga mga kalainan. Kung ikaw ang may talent sa pagsaot, pagkanta, pagtukar sang instrumento, pagpinta kag iban pa, tudloi sila. Mahimo mo man sila nga matudloan sa mga hilikoton sa sulod sang balay nga masarangan nila agod makatuon sila nga magtungod sang responsibilidad sa ulihi. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Sunod kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoot. Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 27 minutos na kaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sang bombo anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa mga kabombo nato no nga gusto nga magpalabot sang bulig sa mga na-stranded sining scouts, pwede gid ninyo nga ipaagi diri sa Bombo Radio kag amon kamo sining nga i-acknowledge na sa aton sini iya nga mga kabombo nga tawag sigani may luyag sini nga magabulig sa mga scouts nga na stranded, pwede gid diri no. Pwede paagi sa Bombo Radio Philippines Foundation. Bisan na naman kadamo o kung jutay ina kay tingubo naton ihatag sa ila
anuman sini sa isang bulig, i-acknowledge naton sini on air nga nabato naton halin ini iya sa mga donors, no, sa aton sini mga kabombo sa liwat, sa mga gusto magbulig sa mga stranded nga scouts or boy scouts, pwede nyo ipagi sa Bombo Radio Philippines Foundation bisan anuman kadamo o kung due time man ina kay tingbo naton ihatag naton sa ila, ihatag naton ini bilang bulig, i-acknowledge tanan sining iyang mga donors naton, no, on air sa mga nagpalabot man sang ila sini ang bulig sa mga na-stranded sini nga boy scouts. 28 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Isa ka kilala nga Filipino journalist, orator, reformist, kag bakabig naton isa iya ka national hero, no? Nangin nabantog sa iya sini iyang newspaper nga La Solidaridad sa aton sini nga mga kabombo. Ginakabig man sini iyang triumvirate sang Filipino propagandist kaupod sa kay Marcelo H. Del Pilar kag Jose Rizal. Tisubong sa aton sini karon iya nga mga kabombo, aton sini nga ginasaulog ang kadlawan, no, sa pagkabunag sang Ilonggo, no, nga baganihan nga si Graciano Lopez y Haina. Si Bombo Sol Viñas may follow-up report kay may isa ka recognition or Bombo Angel Tan rather, may isa ka recognition nga ginpatigayon kagaina sa bahin iya sang Graciano Lopez Haina Shrine dira iya sa may Haro Plaza. Check ta si Bombo Angel Tangel sa report. Please come in. Alright, tabalikan ta ang linya ni Bombo Angel Tan sa iyaman sining follow-up report. Diri man sa aton sining pagpangalagad in a while sa aton man sining pag-reconnect sa iya sining linya, no? Sa aton sining karon nga mga kabombo. Si Graciano Lopez Haina ginbunag ini sa distrito iya sang Haro, no? Sadtong Spanish Empire sang Disyembre 18, 1856. Anyway, balik-balikan ta ni karon sa aton sining pagpangalangan. Check tanay si Bombo Angel Tangel sa report. Please come in. Bombo Cham ginbansagan nga gentleman of Haro si Graciano Lopez Haina sang isa ka manunudlo sang University of the Philippines of Visayas. Ini ang may kaangtanan man sa selebrasyon sang ika-167th birthday ni Graciano Lopez Haina asubong nga adlaw nga tiging pasidunggan ini siya sa may area sang Haro Plaza. Sa interview sang Bombo Radio kay Professor Randy Madrid sa University of the Philippines Visayas, siya ini ang guest speaker man sa pagdumdum sa kaadlawan sang ining hero nga iya aging pahayag diri Bombo Cham nga base man abi sa iya pag-research mata o kung nakitaan and diskubrihan niya nga mataas ang pagtaha sang mga tawo, hindi lang Pinoy abi sadto kundi pati mga Spaniards nga suportado ang iya kausa sadto kag gintaha gid siya Bombo Cham. The reason why nga gintawag niya ini nga gentleman of Haro. Suno kay Professor Randy Madrid, dako nga bulig nga ginaselebrar sa gihapon sang publiko ang iya pagkatawo kaga ginadumduman Bombo Cham kadungan sa nga sining abi iya kaadlawan ang iya mga binuhatan sa contribution niya sa nangin kahilwayan sang pungsod sa kamot sadto sang mga Kastila. Kaga dugang aging patag man diri ni Professor Madrid nga dapat i-share gid sa mga ulihing tubo ang abi subong ang iya nga mga inubrahan paano ini siya nangin successful. At the same time ang iya nga mga sinulatan bala Bombo Cham kag paagi manabi sa bulig sang mga maestra sa social studies nga ma-insert nila bala ang lesson na mga kabuhi o kanang kabuhi mismo ni Graciano Lopez Haina para mas mangin expose man ang mga kabataan kay hambal niya diri Bombo Cham nga tama naman ka expose example bidri si Jose Rizal with his life. Time naman subong para kay Graciano Lopez Haina nga buyagyag man ang abi mga sinulatan kabuhi niya kag kun ano ang maayo niya
nga binuhatan. Patag niya diri, dapat kung miara iduluhon ang mga kabataan, isa diri dapat si Graciano Lopez Haina, kag ang isa pa gid diri Bongbotsyam sa mga importante nga gin-share niya sa iya nga speech nga importante nga kabahin sa nga pagpanggobyerno ang rule by reason. Kung sa diin dapat miara foundation of good governance and democracy, just like sa iya abi nga mga viewpoint man Bongbotsyam dugang kasangatungdan, dapat mas miara pag more forum for culture education, just like abi mga pa-contest like oration, kay di ra agid nakilala si Graciano Lopez Haina kagapati man abi Bongbotsyam sa pagsulat. Yari itong pamatian bala ang kabahin sa nga pagpahayag ni Professor Randy Madrid sang aton ma interview. Ang importante gini ginapabot sa aton nga mensahe sa mga Ilonggos nga gaan tagidya sang importansya ang aton of course ang gitawag ko sa iya gentleman of Haro, ang ato isa siya sa mga baganihan nga dapat naton gid nga ipabugal kay because nga Ilonggos siya, ginapabugal tagali si Jose Rizal nga hindi man taga diri sa aton, pero mas ipabugal tagid ba yung mga Ilonggos si Graciano Lopez Haina kay isa siya sa mga una nga nag-push para sa aton nga kahiluwayan. Ang dako nga kontribusyon ni Graciano Lopez Haina, ma-consider ta siya nga isa siya sa, kung may consider ta may tatlo gid gitawag triumvirate sa propaganda movement sa Spain. Sila ni siya mga maiso gid bala nga nagano sa paagi sa ila paghambal, paagi sa ila pagsulat, especially sa journalistic nga side. So ma-consider ta sa tatlo sa sini amo si Jose Rizal, si Marcelo Diaz del Pilar kag si Graciano Lopez Haina. So upo yung si Graciano Lopez Haina diri. Kag si Graciano Lopez Haina, hindi lang siya sikat sa pagsulat, especially nang editor siya sang La Solidaridad sa patag sang pagsulat, kundi very very eloquent man siya sa paghambal. So one of the kainan ni Sir, the greatest orator siya of all times. So grabe ang iya paghambal nga naga-touch gid sa heart sang mga mga nagapamati sa ilang propaganda sa Spain. Kag ini naka-contribute sa pag-develop sa aton nga Filipino nationalism. Yes, dapat ma-recognize because i-accept ang reality nga masyado gid kagamay ang information nga nabalaan sa aton mga younger generation. So siguro it's a role gid sa mga teachers, especially sa social studies teachers, nga dapat gid tagaan gid sang dako nga kabilinggan sa discussion sang pag-develop sa Filipino nationalism ang role ni Graciano Lopez Haina. Jel? Bongbotsyam na batian sa mga kabombo naton ang kabahin sa nga pagpahayag ni Professor Randy Madrid sa University of the Philippines, Visayas. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo siniiyang follow-up report. Isa man ina sa nagakadapat gid nga hatagan man sa nagakigo sini nga importansya ang paghatag man sang do makabig naton nga ipabugal naton ining aton sini kaugalingon iya kag si Mario tagid Ilonggo nga baganihan nga si Graciano Lopez Haina. May punto si professor sa iya sini nga payag nga ti sinya ginapabugal naton gani ang hindi ta mga kasimanwa inang aton na gid no sa aton sini karon iya nga mga kabombo. 36 minutos nakaligad sa takna sini nga launa. Oy, atensyon mala sa aton sini nga mga taga Palamati dira, no? Siguro hindi man lang ako nakabatsyag sang tuman nga kainit sa mga nagliligad si Minadlaw. Apisar subong nagagumguom, nagtupa ang pagpranalty, nagaulan-ulan, pero sa aton sini nga mga kabombo, aligmat gid kita kay sandig diri sa Philippines sa Department of Science and Technology, mayara sang 65 ka mga probinsya diri sa pungsod Pilipinas ang maka-eksperyensya sang tigmarala o kung nakakulang sa tubig by May 2024. Ini karon banwa bangod man iya sa epekto sang mabaskog sini nga El Nino phenomenon. No? Ti ang effect sang El Nino mabatyagan na naton, na-eksperyensya na naton sa pila ka mga bahin sang pungsod. Ang mga palatandaan kuno sini banwa is 80% reduction sang rainfall.
nga nagatuga sang dry spell, dry condition, kag sa May 2024, 77% sa mga probinsya ang maka-eksperyensya sang tigmalala o kung kakulang sang tubig. No? 7% maka-eksperyensya sang dry spell. That is why we took the chance nga check upon ang sitwasyon sang Halao River. Gingrab nato ng opportunity kay kagapon na imbitahan kita sa Christmas party sang Flow Water Resources Iloilo Incorporated. So kay ara naman lang kita dito, no? Nagkanto kita sa intake. Ti ining intake sa aton sinimag kabombo, no? 8 meters ina. 8 meters inang kadalumon niya, but silingon sa babaw to 8 meters, amo na ang iya sininga ground level. So 8 meters ang ginkutkot padalom. Amo na ang itsura sang intake karon sa aton sinimag kabombo. Now, kung ma-follow forward pag ikaw gamay dito iya sa mismo intake na gidabanwa, dito kang nakita naton nga ang intake, no? Kag ang water level sa aton sinimag kabombo nagaamat-amat na iya, no? Nga mas taas ang intake. Ti ining planta or ining intake, the intake itself sa aton sinimag kabombo was built pila? 14 years or more than 10 years ago sa aton sinimag kabombo. Ti aton man sininasiplatan nga imbes kuntani nga ang design sini bangod man iya sa ginatawag sini nga flow of gravity, ang flow sang Halao River kay mas nubo, nagdig up pa iya sang 8 meters sa aton sinimag kabombo, nagkutkot pa sang 8 meters. So by flow of gravity, mas sulod lang dira sa intake ang tubig sa aton sinimag kabombo. Pero bangod man sa sining onset pa lang sang El Nino, hindi pa ya kay El Nino na karon sa aton sinimag kabombo, nanotisyara na naton ang pagnubo sang water level sa aton sinimatag palamati. That is why nga kung makita ninyo subong, inang may mga tubo na dira, tapos do may act as buya, tapos sinang may mga ginatabunan na daw, 4 na silak bilog, 5 silak bilog na da. Mga submersible pump ina. Sa 5 nga inabanwa, 3 na dira ang function. Duha ka 15 kilowatt, kag isa ka 30 kilowatt nga submersible pump sa aton sinimag kabombo. Sige-sige ang iya sina nga patigayon sang suction or pagsuyop sang tubig para nga makasulod ang tubig dito sa intake, and then maagi sa stage sang processing sa aton sini nga mga kabombo, no? So imbis to iyang design nga kung tani through gravity, masulod lang to yang tubig sa aton sini mga kabombo, kay bangod nga nagdubo ng water level, ti kun hulaton mo lang iya nga magtaas ang water level, sa no payhan, basi ko na magprote matatamag, kalamatay kita sa uhaw. That is why nga dugang pagid sang equipment nila ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated, pinagi sa pag-acquire sang 5 siniiya ka mga submersible pump. Ang 30 kilowatt ganing submersible pump, why na iya man lubong gid sang 2 meters sa aton sinimag kabombo, no? Ang sa pinaka kung nagatubang kabla, ang farthest right nimo, amo na siya ang 30 kilowatt nga submersible pump sa aton sinimatag palamati. Tisigi sinang suyop niya sang tubig
para iya nga may ipasa dito sa may processing area kag subong man maka-distribute uninterrupted distribution, no, or maka-supply rather uninterrupted supply of potable water diri iya sa mga konsumidor sa Metro Pacific Iloilo Waters. Kay ang Flow Water Iloilo Resources Iloilo Incorporated, isa sa mga bulk water supplier sa Metro Pacific Iloilo Waters. Magluwasin ang lubong dito sa submersible pump. Hindi man na malubong ay butang lang na bomba. Siya to mama tomato. Mayara pagid sang gin-hire ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated sang ginatawag siniyang Kutkut Brigade. Kutkut Brigade nga kutkutan to ya manually sa aton sinimatag palamati para nga ipaslak dito ang mga submersible pump para nga continuous ang pag-extract sang tubig nga hindi na iya maka-flow sa aton sini nga water intake or sa water intake dira sang planta. So, nakita ninyo nga may mga ginapatigayon sini iyang pagtinguha efforts. Ti lakip na sinadira ang expenses. No? Pagbakal sining mga submersible pump. No? Paggamit sang kuryente. Pag-hire sang mga tawo nga kutkut dira sa ginabutangan sang submersible pump. From time to time, gina-check up pa basi kung nasudlan na to kalunang ang submersible pump. Para to make sure nga padayon iya nga makapaslak sang tubig dito sa may processing area kag maka-supply uninterrupted, no, sang potable water bangod man nga ti amoning primary nga katungdanan iya sang Flow Water Resources Iloilo Incorporated. No? Sa aton sinimag kabumbo. Tikon mag-amoning sitwasyon sa aton sinimatag palamati. Amo na lang hambal nila nga there are no excuses. Kung ang imo siniya tinutuyo is makaserbisyo ikaw, no? Sa pumuluyo diri iya sa Iloilo. Tiyan mo na karon ang ginahimo sa Flow Water Resources Iloilo Incorporated, no? Kung sadto magtabok ka dira, Engineer Bombo Brenan, dira sa may suba sang nanga, sakay ka pa baruto kung balsa. Subong, magtabok ka da, sarang mo na lang ang malakat. Pakita to lang isa ka individual to nga nagalakat-lakat ga, aboy-aboy pa ka bato. Doon nga pamasyar lang sa iya, sini nga islaw. Hamakon mo na banwa. Nagapakita lamang nagnubo na ang water level dira. Sa aton sining matag palamati. Ti kon amo ni ayhan ang ma-experiensyahan sang bulk water supplier sa isa pagid ka bulk water supplier sang Flow Water sang Metro Pacific Iloilo Waters, no? Ano ihan ang imuon sini nila? Ang basa hindi tada magbakal sang submersible pump, magastuhan ang tana karon hindi ta dira makapanghatag sang 14th month, 15th month pay. Karon kung magpangita kita sang Kutkut Brigade kag magbakal kita sang mga tubo. And by the way, ining mga tubo ni nga may mga floater nga naga-connect sa tawag sing sa submersible pump ni Rao sa aton sini nga matag palamati. Hindi lang na yan siling yang gin-order na sa kundi hindi nga mga hardware. Customize ina. Ginpaobra gid na iya sandig sa takos sang submersible pump. No, kag sandig man sa capacity sa submersible pump sa masuyop siniya nga tubig sa aton sini makabumbo. Di lang ni siling kay gin balighutan lang sang interior nga guma sang tricycle o kun bike o kun motorsiklo. Sa aton sini makabumbo. Lakip na sinadring ingenuity para iyang mapadayon
ang pag-extract sang tubig ipasa dito iya sa may processing area kag sa nasiling ko na gani maka-provide sang uninterruptible water supply, potable water supply. Sa aton sinima kabumbo. Di doon nagsulod ganis maminsaron ko ba insinera? Sa mga taga MIWD daw kung taga Metro Pacific Iloilo Waters o kung ang isa pag nila Metro Bulk Water na bla. No? Basi may Christmas party makamudang dahan yung mga taga bumbo. Kailan taon tadayon ang inyo sininga planta? Pa-introduce nyo na lang dayon to kung paano ko mo mag-operate nga sang tinalikdan to bla, galom pa lang gani, mambal na ko nyo, water rationing na ta. Oras, 48 minutos sa nakaligad sa takna sini nga launa. Check ko naman this time, balita ni Bombo Ronel Brabanzo. Mga pasahero nga padulong sa Bacolod, stranded sa Dumangas Port. Turista nga mapadulong kung tanis Gimaras, ginpaiway na lang sining iyala nga biyahe kag tingwahan taman nga malabutan karon ang dugang pagin sining mga balita kaga impormasyon 40.8 milyones pesos 40.8 million pesos nga balor sa illegal nga droga na kumpiskar dito sa Niway. Ang subject person taga distrito sang Haro. Anong latest man sa investigasyon dira karon? Check tanay si Bombo Ronel sa mga na stranded nga mga pasahero. Mga kabombo. Bombo Ronel sa report, please come in. Bombo Cham, may balaan nga ginkansila sang Philippine Coast Guard Iloilo kon PCG ang biyahe sang mga ferry boat nga dumanggas going to Bacolod bangod sa pagpaidalom sang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o kon Pag-asa sa Negros sa wind signal number 1. Mamatsaga nang may kasarangan nga pagdulos sang hangin sa baybayon bangod sa tropical storm Kabayan. Sa interview sang Bombo Radio kay Commander Paterno Bellarmino Jr., head sang Coast Guard Station Iloilo, iyagin pahayag nga ginkansela nilang pila ka mga biyahe bangod sa malain nga tiyempo. Suno kay Bellarmino, temporaryo lang ini samtang padayon pa ang obserbasyon sa kadagatan kung posible na nga makabalik ang biyahe kung magmayo og tiyempo. Dugang pa niya, may 591 ka mga stranded nga pasahero subong sa Dumangas Port nga padulong kuntani sa Bacolod. May kapin na 200 kang cargo vessel sumana ang stranded subong sa nasambit nga port. Sa pahayag ni Bellarmino, may pila ka mga cargo nga ginatugutan nga makabiyahe halin sa Dumangas pakadto sa Bacolod apang 75% ang capacity lang ang karga nga pwede masakay. Nagkoordinar naman ang Philippine Coast Guard sa Dumangas Local Government Unit para matagan assistance kag mga personal protective equipments ang mga pasahero samtang nagahulat magbalik ang biyahe kung magina mayatag tiyempo pagbudyam. Temporaryo naman nga naka-standby ang mga stranded individual sa terminal port ng Dumangas samtang ang iba nagbook na sang mga hotel. Sa dugang bala nga detalye aton pamatian si Commander Paterno Bellarmino Jr., head sang Coast Guard Station Iloilo. Tama, Bombo Ronel, may ara kita 591 stranded nga pasahero subong kag 200 rolling cargos ara da subong sa may Dumangas Port. But I think nagresyon naman ang iban nga mga barko, especially ang 300 gross tonnage and above nga ginalaw lang naton 75% cargo capacity nga igakarga nila dito sa ila barko sa mga rolling cargos. What steps are we going to introduce, sir, to cater these stranded individuals, sir? Ang mato may coordination kita, Bombo Ronel, sa LGU, nga at least kag PPE, mahatagan naton sang assistant ang aton na mga stranded passengers, assistance nga pwede naton may hatag sa ila. Temporarily, sir, ara sila sa terminal tunda sa may Dumangas. Ang iba nagkuha naman sang ilang mga hotel, I think, Sagwa. And then, waiting for the advice na lang natin from time to time. That's why, ang amon nga panawagan nga ba sa mga travelers natin, sir, nga mag-monitor sa mga announcement natin sa media para at least ma-update sila sa latest nga panahon kung may mga cancellation sa mga ports natin. So, hindi anay nila pag-i-resume or i-ikon ang ilang pag-kanto sa port para hindi sila dito ma-stranded. So, amo na ang announcement natin sa ila.
Inyo nabatian si Commander Paterno Bellarmino Jr., pinuno sa nga Coast Guard Station Iloilo na Bumbutsam. Yung payag man gani ni Bellarmino nga ang biyahe bala sa bahin sang mga fast craft Iloilo going to Guimaras, ang padayon nga nag-operate. Kag wala gin kansela apang 50% lang ang capacity nga ginaduso sa PCG nga masakay sa mga ferry boat. Samtang hindi na magpadayon lagaw sa Guimaras ang pilaman ka mga delegates bala sang 18th National Jamboree nga gikan bahin sa nga Quezon City bangod sa ginpaidalom sang pag-asa nga wind signal number 1. Sa interview sa Bombo Radio kay Sir Bancel Ferdinand, turista kag si maestro nga kaupod sang mga Boy Scout iya ginpaya nga na-desadar na lang sila nga ikansela man ng ilang lagaw kag pupunta ni sa Guimaras. Suno kay Ferdinand, ginpa kamaayo niya nga unahon ang safety sang mga kataan bangod hindi gilayon mabasa ang dalagan sang tiempo kapin pa nga hindi sila sa ulado ang Iloilo. Dugang pa niya na mangita na lang sila sang iban nga pwede lagawan sa Iloilo, probably ang mga beach areas para nga hindi mo yung ilang nga plano na maglagaw after sa Jamboree. Upod ni Sir ang 12 ka mga scouts kasi 3 sila ang mga manunudlo di kapit sila ang kabugusan Bumbutsam tigit pakigbahin niya man nga nakanugunan siya hindi sila makapadulong sa Guimaras bangod first time puntahan nila nga maglagaw diri sa Iloilo kag sa Guimaras. Sa dugang balang detalye atong pamatian si Pancil Ferdinand, turista nga maestro nga paupod sa mga Boy Scout nga nagikan sa Quezon City. For the day, for this Sunday, ang plan talaga namin ay to go to Guimaras and then spend the day within the area, enjoy the area, and then support the local tourism and the local products there in Guimaras. Unfortunately, in accordance with the weather forecast and situation, right now sa area ay na signal number 1. Ano yung announcement na rin ng Coast Guard dito. So kami, safety first. Always safety first. Siyempre may mga bata kaming kasama. So we have to think about the safety of these the minors. So we have decided not today, maybe some other time. Kasi hindi nang gusto ng mga parents din nila. Sayang, but still, we're in Iloilo and we have a day ahead. So we have to find some other ways na wag lang mag-focus lang dito within the signal number 1 issue and situation. So we have to find other ways to enjoy the day. So wag lang din, hindi namin i-spoil na araw na to. We have to look for other ways na mag-enjoy din po ng mga bata din within the area. Since first time namin sa Iloilo and the place is good and then food is good, Batchoy. Ayan. Maraming salamat at yun lang po. Thank you. Bumuronel. Yun nabatian si Bancel Ferdinando, si maestro upod man ka mga Boy Scout nga nagalin sa Pasig City kag kini sila ang taga Quezon City Bumbutsam sa aton ginapag-obserbar sa may warcraft ang mga nagabi ay wala patulong sa Guimaras nga ferry boat pinapasuksok na nila sang life jacket man ang mga sakay sini para man maligawan ang mga casualties la kung may malain nga matapo Bumbutsam. All right. Ini si Bombo Ronel Palencia Brabanjo para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kinda Bombo Ronel sa imong sining follow-up report. So from time to time, standby lang kay magahatag sang mga announcement diri ang Philippine Coast Guard may kantanan sa sining biyahe karon kutob sa mga mayara sang cancellation. Sa aton sino mga kabumbo kay iwaiban sa may ginapaminsar ni ang iban ang Coast Guard mo kunti ang safe travel sa aton sini iyang mga kauturan. Speaking sang stranded bala sa aton sini nga mga kabombo sa mga stranded sini nga Boy Scouts pwede gininyo ipaagi sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated bisan ano man kadamo bisan ano kadjuntay kay tingbo naton ina ihatag sa ila buwas sa udto ina nga mga bulig i-acknowledge naman on air nga nabaton naton halin sa mga donors hindi gid malipat nga ihatag ang pangalan sang donor para mabalaan sa mga Boy Scouts sa pagdulong sa inyo sining mga donasyon pangita lamang si Bombo Jane o kon si Bombo Steph Bombo Jane Los Bañas Galiarde or Bombo Steph Tubid sang Bombo Radio Philippines
Foundation Incorporated. Again, no, ang mga ginapangayo sa mga stranded amo ang pagkaon kag tubig sa aton sini nga mga tagpalamati. And of course, bisan wise ang Christmas party, no, sa Metro Pacific dira sa inyo sini iyang another bulk water supplier pagin. Bisan way kamo dayang Christmas party kag hagaron nyo kami nga malantaw sa inyo sini nga planta, sa inyo sini nga operation, no? Malantaw gid kami no, sa aton sini nga mga kabumbo. Oras naton 58 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Sa mga kabumbo naton di ka mo magkalipat. Ano tapit sa subong man? 18. 18 ti 5 na lang kadlaw grand draw na sa 1 to Panalo Part 22 promo sang Bombo Radio kag Star FM. 1 million pesos ang nagahulat sining grand prize sa grand draw sa Pizza 23 December 23 Sabado ina nga adlaw. Magluwas sa aton sini nga 1 million sa aton sini nga mga kabombo. May ara paging kita sang guaranteed prizes sa 31 kabombo radio kag Star FM stations. Magadaog sang 5,000 pesos third prize, 10,000 pesos second prize, 15,000 pesos sa first prize. Now, kag may ara pagid sang mga regional winners nga magagikan sa National Capital Region, Luzon, Visayas kag Mindanao, tag 50,000 pesos kada isa ini sa ila. Kag syempre sa grand draw na to ng grand winner. Sino ayhan ang mangin panibago sini nga mangin katapos ang Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club nga magadaog sang 1 million pesos. O gani magpasakop na tuduhi kag dugangi pagid hulog ang madamo sini nga entries. Now, ihulog ang mga entries sa designated drop-box centers sa mga kabanwanan sa probinsya sang Iloilo o hindi gani sa mga drop-box centers diri man iya sa syudad sang Iloilo ukon sa mga drop-boxes diri mismo sa istasyon sang Bombo Radio. May mga may mga nakapagkit man na dira iya para sa nagkalilain sini nga mga proof of purchase nga dapat sini ninyo iya hiulog kung amo nang inyo sini nga proof of purchase nga gamit. Lapit na lang December 23 grand draw tana sa 1 to Panalo Part 22 promo sang Bombo Radio kag Star FM. 6.5 million pesos in total prizes nationwide ang iga panagdag. Standby na sa kahapon lamang program kaupod man sa kay Tita Regine si Mombot Shama Blanco Hover gabilin sa imo sang manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo Oras. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for December 17 to 23, 2023. Sa sininga weekend, dala ang inyo bugos nga pamilya sa Plazuela de Iloilo para sa pre-Christmas Day treat. Kag samtang naga-enjoy kamo sang inyo nga dinner. Si Mr. Totong Villaruz ang bahala sa paglingaw sa inyo sa sulod sang 2 ka oras kag 30 minutos sa Concert at the Plaza. Especially for you sa Disyembre 23, Sabado, umpisa alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 24, Domingo, imbitado ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga paghiwaton sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang mga leaders ng conflicting countries
ang magtinguha nga makapangita sang fair solutions sa ilang misunderstandings so that global peace will soon be restored. Sa Disyembre 25, Lunes, imbitado ang tanan nga magselebrar sang pagkabunag sang aton mahal nga manunubos pinaagi sa pagparticipate sa Holy Mass sa sinaang adlaw sa Latolda, magasugod alas 5 sang hapon. Sa tion sang misa, aton ipangamuyo sa Ginoo nga ang iya pagkabunag ang magahatag sa aton sang renewed strength to face all our problems in life. Plus wala di Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio kag Star FM, ang Pasko tion sang kalipay sang pagkatawo sang aton manunubos si Ginoong Hesukristo. Paglaom man ini para sa aton nga mga Ilonggo sa pagbangon sa kabudlay dala sang pandemya. Sa mga pinalangga ako nga pumuluyo sang syudad sang Iloilo. Ini si Mayor Jerry Treñas, ululupod kita sa pagbangon kag pag-uswag. Merry Christmas and a happy and prosperous New Year to everyone. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas.
Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kon kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Kabombo, nagapalibog ka bala kung ano nga regalo ang imo hatag sa imo ihado kag ihada? Hindi kinahanglan nga mahal, basta makahulugan lamang kag mapuslanon para sa imo hatagan. Yari ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Paradio Bombo! Good afternoon sa inyo mga kabombo. Mabugnaw nga hapon sa aton tanan. This is Tita Regine on a Monday, December 18, 2023. Sa aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. 7 days to go before Christmas, malapit na ang Pasko. Ika-third simbang gabi na kaina, no? Kumusta man? So far, ang ibang ginakompleto gina ang 9 days nga pag simbang gabi because they believe nga at the end ko no sang ilang nga pag aginaldo, ang gina-wish ko no nila is makuha gid nila. Kamo, gaamo man sina? Good afternoon sa liwat sa inyo mga kabombo. This is Tita Regine sa Lunes ng edisyon sa sininga palatuntunan kahapon lamang program. And of course, ginapasalamatan ko ang ating mga letter senders sa mga istorya nga ilang nga ginapadala diri. And I am looking forward sa inyo man nga mga istorya dira. Ikaw, yes, ikaw gid, giriga pamati sumong, wala pa so far nakashare diri sa KLP. Pwede ta ka ma-invite, mag-join ka man, mag-share ka man sa imong istorya. Super hapos sa gid ang imong himuon, i-email mo lang ang imong kasaysayan sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Uy, may kinasal kaina, Dongdong and Sharon. Congratulations and best wishes. Damo no, basta December, damo usang may nga mga nagapakasal. Naayhan. Aside sa bulan sang Hunyo. But anyway, balang ko lang at December is cool. Mabugnaw nga panahon. Ari na nga itong bahanon para sa inyo, mga kabombo. Today is Monday, December 18. Medyo masubo, pero tago sa puso ang mensahe. From Elmar John Bolaño, may Paskwa man gihapon. Welcome sa kahapon lamang program, Kaupo dinyo si Tita Regine. Wara takon ginbunag nga manggaranon. Nahisa ko sa mga bata sa amon.
Pagusto sanda bisan ano pangayuon kasubukay bigado tamon mo. Pero si tatay puwerte na kapisan kang paglaom wara na maduraan. Isa kadlaw tanan naglisensya sa sunod bulan mapaabron tanan. Tatay ko maghandam ka, tatay ko malangka ikaw, tatay ko paglaom kaw kang aton pamilya. Kapikaduhon tapuson ron, tatay ko paalam ron sa imong pagbalik pamilya ta masulhay na. Kabulan ng ana kontrata, siyang kabulan tanang nga madura, pero mapaskuan na tay diin karon babatsyag manabi sa amon. O Diyos ko, si tatay lang irikalo, presensya niya lang masadyan na ako. Antes kang Paskwa, si tatay ginpauli mo, apang sulod ron kang kahoy nga rektanggulo. Tatay ko, sa diin karon, kay manupaskuan na nagkaginbayaan mo ang imo pamilya. Naibisan lang kita, basta kumpleto kita. Kung mahagapot ang Paskwa, pero kang Diyos ginbawikaw ang Paskwa masubok ang tatay kami nawadhan. Apang may rason ang tanan, may plano ang kahitaasan. Espiritu kang Paskwa magapabilin sa amon. Bisan si tatay wara ron, may Pasko man sa gihapon.
Abot ang Pasko, pero kang Diyos kinbawi ka. May rason ang tanan, may plano ang kahitaasan. Masubo nga ang bahanon, but ang ginabilin sa aton is something positive. Life has to go on and we accept anuman ang ginahatag nga mga challenges sa aton. Oras naton, it is now 18 minutes after 2 o'clock. By the way, sa mga gusto gali magbulig, sa mga stranded Boy Scouts, pwede nyo gid nga ipadala or ipaagi sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated bisan ano man na kadamo o kajutay ang inyong nga luyag nga ibulig sa ila kay tingbo naton hatag sa ila buwas sa udto. Ina nga mga bulig i-acknowledge taman on air nga nabaton naton halin sa inyo nga mga donors. So hindi gid malipat nga ihatag ang ngalan sang donor para nga mabalaan man sa mga Boy Scouts. Sa pagdulong sa mga donasyon, pwede nga pangitaon lang si Bombo Jane o si Bombo Steph sa Bombo Radio Philippines Foundation. Again, ang mga ginapangayo sa mga stranded Boy Scouts, amo ang mga pagkaon kag tubig. Salamat gid sa inyong nga pagsabat sang ila nga panawagan. At this time, sigurang na ang ating nga mga istorya in-stored para sa inyo. Here's one coming from Inbis, ng probinsya, sang Iloilo Christmas celebration, ang tigulo sang iya nga istorya. Dearest Tita Regine. A joyous Christmas, a peaceful and very prosperous New Year to all of us, especially to you, Tita, all staff and members of Bombo Radio Philippines, my fellow active KLP lovers and listeners. December 25, the most awaited day for everyone, all throughout the world, the birth of our Savior Jesus Christ. It is a very significant day. How God loves us by giving us His only begotten Son, Jesus Christ, to save us from eternal damnation. The great point is, God is love, and love is God. How happy are we nga magselebrar sang Christmas, pinaagi sa pag-express ang aton nga love to God in return. Nag-attend kita sang Midnight Mass, December 24, for the nativity of our sweet infant Jesus in the manger. Right on December 25, nagapreparar kita the best food for lunch for our family bonding and merrymaking. Tita Regina, dumduman ko, sang December 1980, ang akon ihada, si Ami, nag-request nga mag-spend ako sa Christmas vacation sa ilang lugar sa Cebu City. Magkasilingan kami sang una sa Davao, pero pag-graduate na sa high school, nagbalhin sila sa Cebu, sa lugar ni tatay niya, para makaeskwela o kon manarabaho. Ang iya tuyo nga sa Cebu ako mang Christmas, kaibilin gali niya ang iya nga grocery store sa akon for 1 week. Kay mapamanila siya, kag mabalik man antes ang Pasko. Iya gintray sa kompanya nga gin-applyan ni Dan ang iya nga bana nga naka-abroad. Sobra na 3 ka tuig, gikan sang iya nga pagpanaw, nga way gid siya magpadala ka sulat o kung magtawag man kay Ami kung sa diin siya nga kompanya nakasulod trabaho. Sa amo na nga kahimtangan, ang duha na ka former admirers nga mga single pa, Tita Regine, nagbalik pangaluyag sa iya, kay nagpasalig nga kung sino ang batunon sa ila ni Ami, mangin responsible sa pagbuhi sa duha ka bata ni Ami, kag ni Dan. Ang isa, si Mr. P,
nagasakay sa barko, kag si Mr. R nagaopisina sa munisipyo. Naluoy sila kay Ami, kag sa dawa ka bata nga waay tatay. Ginambalan sila ni Ami nga hindi na siya pagdisturbuhon pa. Mangita sila sang dalaga nga pangasauon nila. Isa ka bes, nagkadungan sila pamisita sa kay Ami sa store, kagin prangkahan sila ni Ami that Dan is coming soon. Please stop visiting me anymore. Okay? Iway pa abi cellphone sa nga panahon, kag si Ami, why gid sang may makontakan o kon pamangkutan. Tama, gid kabudlay, Tita Regine. Sige lang siya kahibi, kag magpangamuyo. Pamangkot kay Lord, kung diin na si Dan, kag ano ang hinungdan, nga waay gid siya mag long distance o kung magsulat man lang. Maayo man ila kasultanan, kag kagustuhan nga mag-abroad si Dan para sa buwas damlag sa mga bata, kag sa ila pamilya. Pero nga naman, waay gid siya kabalaka kung paano na sila sa iyang mga kabataan. Nagabot sa punto kag panahon nga hindi na gid si Ami mahimutang kay basi may iba na siya nga asawa. 5 ka kompanya iyaging kaduan sa Manila, pag-check sang pangalan ni Dan, pero way gid klaro nga information ang nahatag sa iya. Undocumented ang record niya. Di wala. Huy-huy iya abaga nga nagpauli na lang. Bit-bit mga pasalubong sa duha na kabata, kay nanay ug tatay niya, kag sa akon man. Tita Regine naghingagaw gid si Ami pauli. December 23, nga makauban niya iyang mga kabataan kag pamilya sa Pasko. Daw tinublok ang iyang dughan, sang may nasiplatan siya nga tao, gadala sang ila baggage, may upod nga babayi nga may bata, didto sa Manila International Airport. Nahinungduman niya, iya manghod si Alex for 7 years nga waay sila magkakita. Sa huna-huna ni Ami, daw si Alex gid ang iya bayhon, kag panghulag-hulag. Isa lang ilagin sakyan nga eroplano pakadto sa Cebu. Paglanding sa Mactan, dali-dali si Ami nagpalapit sa tao. Og nangutana kung asa sila paingon. Ginhimutaran siya sang tao, og nangutana, Ate Ami, ate ikaw dya? Tubag ni Ami, Dodong Alex, daan pagyud ko nga ikaw ang nakita ko sa airport sa Manila kanina. Naghug og nagkiss ang duha og gi-introduce ni Alex si Nemia, iya asawa og ang bata nila kay ate niya. Okay ate, sabay na tayo sa taxi pauli sa Coron. Ate Ami, kumusta na sila nanay og tatay? Okay pa man sila dong. Pero si nanay, hurapon na, ug si tatay, nagabaston-baston na. Sige ate, dito na kita karon sa balay, magpadayon istorya. Merry Christmas ate. Merry Christmas man Dodong og Nemya. Sweet Christmas kay Dodong Jr. Pagabot na sa ila balay, dako gid ang pasalamat ni Ami sa aton mahal nga Dios. Maski naguol siya nga waay siya klaro nga balita aparte kay Dan, pero nabawi man. Nalipay siya kay nagkauban sila ni Dodong pauli. Since Dodong was very inquisitive, he asked his sister, "Nag-unsa man di ay ikaw sa Manila, ate?" Then Ami answered, "Alam mo dong, nagpa-Saudi si kuya mo Alex. Sobra na 3 ka tuig. Wa gyud siya maka long distance o kung magsulat man aron kay balo ko address sa kompanya iya gitrabahuan. Ahay, Dodong gikapoy na gyud ko og tinagad sa iyahang sulat." Ang tubag ni Dodong, "Sagdi lang ate, magampo kita sa Ginoo, way kita kahibalo, basi i-surprise kaniya karong Pasko." Kabay pa Dodong, maluoy sa aton si Lord. Sa pihak nga bahin, waay nagdahom sila nanay og tatay nila nga kauban nag-abot si Ami og si Dodong. Just imagine, Tita Regine, for 7 years nga waay gid sila balita kung asa na si Dodong.
Tapos, bigla nga nagkauban sila ate niya sa pagpauli. Sa dako nga kalipay, nagtawag si Ami. Nay, tay, ari na kami. Nagkauban kami ni Dodong. Maninay, nahinumduman mo pa ba si Dodong? Oo, kamusta ka na dong? Aw, okay man. Naasawa og isa ka anak. Ay abaw, tita. Very warm welcome gid ang pagsugata, paghinilakay, paghinalukay, ug pagginaksanay nila nga magkamag-anak sa sobrang kamingaw sa isag-isa. Then, Dodong asked forgiveness from his parents and Ate Ami niya and explained, abi ninyo, nay, tay, tapos ko graduate sa high school, dili ba nananghid ko mangita trabaho para makaeskwela sa kolehiyo? Naluoy ako sa inyo ni tatay, kay si ate, doon di man gani maka-eskwela tungod sa kapigaduhon. Pag-abot ko sa Manila, nakasulod ako dayon sa trabaho sa sulod balay o eskwela sa gabi. Nautical ang kurso ginkuha ko. Isa lang ako katuig sa una ko nga amo, kay nagsaylo sila sa Bataan, kaginbilin ako sa iya magulang. Si Manay nga nagasakay sa barko ang iya bana. Amo lang gihapon akong trabaho sa adlaw ug padayon eskwela sa gabi. Daghan gyud ko trabaho nga dili gyud ko kalugar pagsulat. Maayo man sila sa akon nga gikabig ako miyembro sa ila pamilya. 2 years nautical lang ang natapos ko ug giuban ako pasakay ni Manoy sa ila barko. After 5 years, nagpakasal kami ni Nemya og si Dodong Jr. Manog 1 year na, karon December 25, atol gid sa Pasko, sa pag-celebrate naton sa Christmas. Mas sinadyahon ang magkamag-anak. Samantalang, nagpadayon sila pag-istorya, at about 6 p.m., bigla si Subang ni Ami nagdalagan og nag-ingon, Nanay, may tao sa bakura nagapangita sa imo. Nangutana agad si Ami, Sino? Kaila mo? Ang tubag sa bata. Why ko kaila, nanay, pero gitawag niya ako nga anak. Nakibot si Ami o ginlantaw dayon kung sino ang nagapangita sa iya. Hala ka, Alex! Diyos ko, nay, tay, dong, si kuya mo Alex, ari na siya. Daw gilabo sa bato ang ginsulti mo nga basi i-surprise ako ni kuya mo sa iya pag-abot. Ay, Diyos ko, salamat gid sa imo kaayo o Diyos ko. Doon nalabot ni Ami ang langit sa kalipay ug nagpasalamat ubas or usab sa aton mahal nga Diyos. Habal niya, abi mo Alex, ginapas ko ikaw sa Manila. Kaina lang kami alas 7 sa buntag nag-abot. Diri ni Dodong. Tapos si Alex, nagpangayo man sa pasaylo kay Ami, kag sa iya mga in-laws, ug ginpaatag maayo ang iya sitwasyon sa abroad. Nahangpan man siya sang tanan. Ug kanami gid sang pag-ugyon sang panahon sa ila, sa madugay nga paghulat. Nagsigaw si Ami, Merry, Merry Good ang Christmas celebration naton karon December 25 kay birthday man ni Dodong Jr. Thanks be to God that we have come together for this special occasion. For 7 years that we have missed you, Dodong, and for more than 3 years that we have also missed you, Alex. Nevertheless, our good Lord has answered our prayers and has made our wish for a happy family Christmas bonding to come true. Tita Regine, parang hindi masabi ang tunay nga kasiyahan ng pamilya. Ang kanilang naramdaman dahil nagkabuo sila lahat sa araw ng Pasko. I also enjoyed with them and really felt that unfading love which bound us into one together under the care of our loving God, the Father. Maskin ano pa ang aton gusto nga pangayoon sa aton maayo nga kabubuton kag relation sa mahal naton nga manluluwas, maalwan ang iya kasing-kasing sa paghatag sang aton ginapangayo. Tungod sang iya dako nga pagigugma sa aton tanan. Ang leksyon, gugma. Love God above all things and love our neighbors as ourselves. Hence,
Let us give our true love on Christmas Day and every day in our life. Tita, I hope will make our family bonding stronger with love, peace, and understanding in celebrating this Yuletide season 2023. Thank you so much, Tita Regine, for reading once again my enjoyable and unforgettable experience in 1980 Christmas celebration. More power sa mga interesting, enjoyable, and enlivening KLP. May our Lord's heavenly blessings and graces bestow on you and your family this coming Christmas and New Year. With love and prayer, in B of Iloilo Province. Kanami lang gid, no? So, it shows God is listening to our prayers. And He responds. He answers all our prayers, always in His most perfect time. Kamuda, may mga wishes ka mo for this Christmas? Ano ina? Mga madugay na gid nga mga handom sang inyong tagipusoon. Maybe mag-abot na ang somebody nga ginahulat-hulat nyo gid, or maybe makuha nyo na ang luyag nyo gid nga ma-achieve for long years, or maybe ang inyong ginapakaasam-asam nga something sa inyong kabuhi. Don't stop from praying. Pray unceasingly. God is listening. Thank you so much kanami lang gid, no? 1980 nga natabo sa ina nga pamilya, kanami gid. Nagitaay sila sa iya nga brother, bao isa pagliki sila kay airplane pero wala sila to siguro nagkilalahay or wala sila nakatulukay pagpanaog pa amo kapag na realize na ay dumangod ko man to. Timayo gid kay na approach niya and tumpak ang iyagin magli nga utod. Imagine 7 years nga wala siya nakakita ay. And then kanami man, no, kaya ang purpose na pamanila to siya is gusto niya gid sa Euron, diin gid bala ang iyang husband ano nga company. Well, though wala sa mayo nga result, medyo huy-huy ang abaga sa iyang pagpauli, at least she felt better that she did something. Ang madugayan na nga luyag nga himuon nga magpanguntana, mag-search, mag-research, kag magpamangkot gid, no? Imagine, 4 ka mga kompanya sa iyang pangkatuan, pero daw wala gito klaro, no? Kay gali, surprise! Mabauli na gali ang iyang husband. 3 years, wala communication. Beautiful nga Christmas. Well, we're wishing everyone also this Christmas nga kabay, no? Pinakaasam-asam ninyo. Mahatag naman, kag matabo naman. Salamat gid sa imo NB sang probinsya sang Iloilo for this nice and beautiful story. Pang Christmas gid. Magapanabalik ang kahapon lamang program with Tita Regine pagkatapos ng gid sa pinakamang importante nga mga pahibalo. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Diri sa kahapon lamang program, 39 minutes after 2 o'clock. And speaking of wishes, nga ginagrant, kanami lang gid. Because ang mga Ilonggos, ang matamat naman nga nagasabat sang panawagan sa mga Boy Scouts nga na-stranded diri. At this point, basudlo naton si Bombo Jomar Villa, may nag-turnover sang bugas para sa mga na-stranded nga ini nga mga Boy Scouts. Bombo Jomar, ang detalye sa inyong mga balita. Palihog. Yes, Tita Regine, no, na sabat na gidman ang panawagan diri sa principal no, sa Nabitasan Integrated School para ni sa mga stranded bala no, nga mga scouts bangod sa sining malain nga panahon subong nga eksperyensya naton. At salit sila ni no, ang halin dito sa Bypass City ang nagpatigayon bala sa National Scout Jamboree. Iba ni lain-lain pa nga lugar galit Tita Reg. Oo. Ang iban diri halin pa sa Davao, Cagayan de Oro, Bohol, Baguio City, Arima no, nagdingob diri sa may Nabitasan Integrated School sa may distrito sa Lapas. So bangod nga ti unexpected ang natabo ti amo tukinan panawagan abis ang principal diri ang Sir Raymond Peter Talontino nga ti kulang sila sa bugas kung sa pagkaon abi Tita Reg ti mga panapton niya ti may mga dala naman sila nga bayo mo. So kadasig no sang sabat sa ila sila nga panawagan kay ang Bombo Radio Philippines Foundation ang nagsabat no sa sining panawagan kung sa din ari subong Tita Reg no ang anom tanan kasako sining Anom yes, Gidmar. Anom. Enough to feed sa mga 600 plus, no? Yes, tama gid ka ano ni, no? Dako naning bulig diri no sa ila sa sining mga stranded diri karon nga mga scouts naton. Actually, Tita Reg, ano pa lang niya, no? Initial pa lang. Ni nga bulig, at least kung may ara pagid lang willing, no, nga mag donate diri karon sang ila sining nga mga hamili abi nga bulig o kung may mga buluwanon nga tagipusoon mahimo gid no nga magpaktigangot man diri sa may Bombo Radio pangitaon na si Bombo Jane o kung si Bombo Step tubid no agod na ti ma-facilitate ang ila siniya nga luyag man no nga ipalabot nga bulig address sa sining mga na-stranded nga mga scouts naton dire Tita Regine. Sa di na naghalin, ang mga ginpang turnover dira, Mar? Sino ng mga donors? Tita Reg, come again? Sino ko sa di ina naghalin ang mga bugas nga ina? Sino ang nag-donate sina? Iyagid ni sang Bombo Radio Philippines Foundation. Okay. Rujon na Tita Reg. Aribla ba ko po naton ang principal dre sa mga dali lang, no? Si Sir Raymond Peter Tolentino at same time maka-interview kita lipot man diri sa mga scouts. Sir, live kita no sa Bombo Radio si Tita Regine sa piyak linya. Anong mahambal mo sini kay na nagpanawagan ka lang kag subong hapon na baton ning anom kasakong bugas ho?
Okay, mayong aga sa tanan. Thank you gid sa pagsuporta, labi na gid sa Bombo Radio Foundation. Sa ining anong kasako nga bugas, at least naka-umpisa kita donate sang from Bombo Radio Philippines Foundation. So sining ano ka sa akong bugas, we will distribute no sa ila. And right now, I think siguro out of 698 no mga delegates naton diri as of this 2 PM no, we have already around 508 na lang sila because ang aton mga delegates may mga ara na sa ila siguro nga ano nga naglakat na I think dito na sa eroplano indal nagkadto sa Dumangas, so most likely at this 2 PM 508 na lang aton mga delegates diri. So 508 as of now ang latest diri karon Tita Reg nga mga naga-attend diri sa may nasambit karon nga bulutuan. So magluwas ni sa bugaser. Ang panawagan mo sa iban kasi may mga bulawanon, mga tagipusoon kasi magdugang man sa pag-donate diri karon. Yes, sa subong I think we need some more no, particularly the bottled water no, san gamay lang, and then mga food packs ng gagmay. Kay siyempre kung bugas pa lutuan pa nila, bisan gamay-gamay lang kung at least kung may damo at least makabulig man no sa pinsapin sila. And I know nga after the jamboree camping siguro naubos kanila budget, so ay na paktan may bagyo, so we could be able to help no our delegates. Thank you gid. Ang sa paligo white problema ang sa ilimnon lang gid. Usually ang aton nga ano no, Boy Scout of the Philippines, Ilocos Council and the National Committee, so sa aton na DepEd no, diri sa SDO City with our Schools Division Superintendent Maria Luz M. De Los Reyes, sa aton Regional Director sa DepEd, Director Ramiro Oritico, nagbulig man sa aton di. In fact na ang aton classrooms na preparar, every classrooms na CR, and I think may mga hand washing kita di, and then aton clinic araman. Kaga nga aton siyudad nagbulig man no, in preparation for this. Ang aton nga City Health nag-misting kita. Ang aton nga DRM no sa kay Ma'am Donna, ready man ang whatever emergency. Ang aton nga suporta halin sa barangay aragid no, ang mga barangay tanod naton, mga barangay officials. Lakip na gid ang aton nga school DRM committee activate na subong. In fact aton nga school PTA na volunteers ari na kag mga ibang nga teachers nung ari man subong ga volunteer kung ano man dira. So dapat Andre Tita Reg si Sir Raymond Peter Tolentino ang principal no sa nga nabitasan Integrated School. So thank you gid ha. Thank you po. Sa imo sini nga pag-facilitate man diri. Ari bala ba ko po daton man ang isa diri Tita Reg ka ano man scout man ang ati ari subong taga ano pa ni gali sa Baguio pa ni naga-school di siya sa may University of Baguio no, si Vince Bulong sa Baguio City pa na siya. Sir ate kamusta kay na stranded ka mo, medyo na delay lang yung flight? Bagong experience po to sa amin yung na-stranded ng ganito. Medyo na-delay po yung flight namin, pero thankfully po halos okay na po, makakaabot po kami ng uwi para sa Pasko po. So magluwas do kung maliban doon sa ano sa Pasig City na pag ano nyo doon, pag scout nyo doon, so pero parang na-extend dito sa elementary school dito sa city. Opo. So anong mga experience mo sir na hindi mo malilimutan dito sa jamboree, buong jamboree? Sabi ko nga po kanina nung una po dito sa Iloilo sa Isla ng Panay po, very strange po sa amin at first time po namin na bumiyahe ng out of Luzon po. So, nung first po na parang strangers po kami dito, pero as time went by po, nalaman po namin na ang babait po ng mga tao dito at winelcome po kami buong puso po. Kaya thank you po talaga para doon. So, ganyan talaga mga Ilonggo, mga mababait. Tita Regine. So, amo na magluwas tabi sa Tita Reg. Siling ko syempre, mababait ang mga Ilonggos. Itsura lang Patulo ko mo to hindi.
Pero amo na no, magluwas to abi sa timayo nga accommodation, mayo man na pagtratar sa ila sa pagkaon abi anong nasarapan mo dito sa Iloilo? Ay, yung kan po dito, yung nung sa Pasi po, yung pinya po nila, ang sarap po. pinya. Ang tamis kahit na kasanayan po namin, dilaw po yung pinya namin, yun po yung hinog dito po. Kahit hindi ganun ka dilaw po, masarap po. Masarap na. Matamis sobra po. Baka may pinya ka dyan, why? Hindi na po nakabili. Sige so at least Tita Reg no, makita naton lang ati bisan nag-experience sila sang pagdili karon sang ila sila nga apply kanti nakadangat sila diri sa temporaryo nila nga niran. So makita naton nga grabe no ang ila sila nga pagkalangkag lang ati agin amuma sila sang maayo at same time sa maayo man nga pag ano sa ila diri no pag treat sila diri asang ini sila ang nagpadulong diri sa may bahin sa Iloilo. At least At mar Tita Reg? naka-experience sila kung ano ka warm, kag ano ka compassionate sa mga Ilonggos, kag ano ka helpful, hindi bala. So bala they are here because na-cancel ang ilang mga flights because ang aton nga Yes. nga panahon kay may nagsulod nga bagyo. So the moment nga ma-lift ang cancellation of flights, lakat naman sila. Yes, amo na ang ila sila nga plano kay may coordinator man sila diri nga naga-facilitate at Tita Reg. Siguro ang pinagkalain lang kati siyempre sa Bagyo ya malamig tumuti. Pag-abot mo di sililo, duay ka ba na maguhan? Nanibago din po kami sa init po dito, pero every hapon po parang halos parehas lang po yung hangin dito. Masarap po sa pakiramdam. Yun lang po yung araw dito pag alas 12 po. Sobrang lakas po, minsan nahihirapan po kami na gumalaw-galaw po. So mainit? Sobra po. So kapag nibag-ogid gali sila sa Bagyo Tita Reg? Sige ko nagpanigabag-ogid gali sila. You know what? The reason why kalabanan sa mga taga-Bagyo, mga medyo dark-skinned, is because hindi ito yan nila mabatsagan ang init. Kay even na tungang adlaw, dupoy-dupoy yapon to yang hangin. So lakat lang na sila yan, kag wala ka pamayong, wala ga ano. So para sa ila no, daw naka-aircon lang na to sila permimar. Ikaw gani marang imong skin daw taga Baguio man. Ano Tita Reg? Skin mo silingko, colors ng skin mo daw taga Baguio ka man. Basi ikon kinanlan mo man nga magpabagyo. Ginadapt ka sa mga taga Baguio. Sige. Anyway, salamat gid and i-assure lang sila no nga they are in good hands. Kag safe gid sila diri sa syudad sang Iloilo. Sige sige sir, thank you gid. Actually mga upo diyan di sa likod Tita Reg okay sila dia, daw isang problema diri sila sa Iloilo basi nagalantaw mga sa live lang ila sila nga mga pamilya. Adri sa aton sila nga mga tag palamati. So muna ang latest dre no sa may Tita Reg? Yes, go ahead. So manang latest dre sa may Nabitasan Integrated Elementary School. Inis si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Alright, maraming salamat sa imo, Bombo Jomar Villa, kag aton yung mga Boy Scouts dira no na stranded. So kanami because initially may mga sinakos ang bugas na nga nag-abot courtesy sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and they still need no bottled water according sa kay Sir Tolentino and mga packed foods. Salamat gid sa inyo kag padayon no nga nagabaton diri ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated sang inyo nga mga iga-donate sa sini nga mga na-stranded nga mga Boy Scouts because sa malain nga panahon. Oras naton, it is now 9 minutes before 3 o'clock. Kag ari na kita diri sa sulat ni Lola Amparing, balik kita diri sa kahapon lamang program. My dearest, Tita Regine. Advance maligayang Pasko at masaganang bagong taon sa inyo lahat, mga katapo sa Bombo Radyo, mga kaupdanan ko ng mga listeners, letter senders, ilibinigid sa imo, mahal na Tita Regine and family, magandang hapon sa inyong lahat. Inspired ako sa subong sa pagsulat sa akon nga kasaysayan
tungkol sa nakaraang Pasko. At lalong-lalo na nga, dumating ang pamangkin ko galing sa Texas. Sabi ko sa kanya nang magyakap at mag-kiss sa akin na tumaba at dumagdag ang kanyang kagandahan. Di ba tita na nasabi ko na sa iyo noon? Ang pamangkin kong pinaaral at nag-change gender. Iyak na iyak ako kasi ang tagal na di kami nagkita. Sabi ko sa kanya na sana maka-attend siya ng 95th birthday ko sa April 11. Tita, nadamdaman ko sa itong mga 4, 5, or 6 years old pa lang ako, halos adlaw-adlaw ara ako sa palengke para nga mangayo sa mga pamaskwa sa ninang, ninong, kag mga friends sang tatay kag nanay ko. Bawa abi mo tita, daw anak ko no ako sang ati sa bundok nga nagapakilimos. Tita, wala gid ako huya-huya. Kati bata pa ako sadto. Kaya nadamdaman ko nga hindi gani ako pagtagaan, bisan isa lang kasentimo. Pudayon ko sila singganan nga bagit. Kada market day, dayon ko man kadto sa palengke, kag maglibot-libot, mangita sang isa or 2 ka sentimos. Tita, bisan 1 centavo lang ang makita ko o hatag sa akon, nalipay gid ako. Kay dayon ko bakal sa sorbetes sa sagwa sang tindahan. Pagkatapos tinda, kung hapon, balik naman ako sa palengke, maghanap ng 1 centavo. Tita, ginapabayaan lang ako ng daindanay kag tatay. Kiti amo ini ang ako nga kalipayan kon Paskwa. Tita, sa nag-schooling na ako, nahuya na ako magpang-ayo-ayo kang Paskwa. Abi mo tita, siling nila, parang pulubi ako nga wala nagahulat nga tagaan, kundi hilig ko raw magpang-ayo-ayo. Siyempre kung batang-bata ka pa, wala ka pa nahuya. Tita Regine, amo na ang hayo o nickname ko sang una. Anak sang ati, si Kusog o si Maniway, si Palahibi o Palasunggod. Tita Regine, sa mag-schooling na ako, may balon ako permi nga 2 centavos. Kag 1 centavo lang ang ila sa mga utod ko. Sa ni tatay nga, ang paring, di ka magpanugid sa mga utod mo, ha? Nga 2 ka sentimos ang ginahatag ko sa imo. Di ba mo tita, kung ila mahibaluan ay awayon nila ako. Ang elder sister ko, kay matambok, pero may ako ginadumog o ginasakit, kaya nahisa siya sa akon. Very poor pa siya sa klase. Kaya isa ka bes, why siya kapasar sang grade 2 siya, kundi nagdungan kami grade 2. Tita Regine, sadtong nag-teach pa ako, happy na happy ako kung Christmas Day. Madamo ang mga pupils ko ang nag-greet ka naghahatag sa akon sa mga Christmas gifts, kapin pa ang may kaya sa buhay. Mga mabuot, kag mga maalam nga mga pupils ko sadto. Bisan na sa subong, 40 and above na ang tinuig nga nagligad, pero ginaalaala pa nila ako. Bisan may mga pwesto sa gobyerno, kag mga professionals. Tita Regina, masiling ko lang, na subong, happy na happy man ako. Kag permi ko pangamuyo sa aton nga Ginoong Diyos, nga malabot ko ang 100 years para makabaton ako sa 100,000 pesos nga grasya sang mahal nga Diyos. Sana wag mong makakalimutan ang 95th birthday ko. Wow, April 11. Kakit kay Lola. Anyway, mga 5 months more to go. Ugani, maganda at malawak ang lugar namin dito sa Bulong Este. At siguro mga 3 kilometers lang papunta sa bayan ng Santa Barbara. Tita Regine, before I forget, baka alam mo ang tinitirahan ni Bongbong. Okay. Ang upudian naman sa Bombo. Sabik na ako sa kanya. Siguro mga 4 na taon na di kami nagkita. Kung sakali magkita kami, pupunta kami dyan sa inyo. Wow. Ang youngest sister niya ay inaanak ko sa binyag. Ihada mo gali. Narinig ko na supervisor siya sa isang soft drinks company sa Manila. So sana maalaala nila ako sa ngayon na matandang-matanda na. Sa ngayon, tita, mahirap sa akin magpasyal o maglakad pag walang kasama. Kasi medyo mahina na ang aking kalusugan. And lastly, here's may taus-pusong pagmamahal sa grasya ng Poong May Kapal sa inyong lahat. Okay?
Sana ibigay sa inyo ang grasya ng ng ating poong may kapal. And also to my co-listeners and letter senders, may God bless us all. Lovingly, Lola Amparing. With matching poem, of course. Ang title, Buwan ng Disyembre. Lahat na buwan ng Disyembre, ang pinakamasaya, isinilang ang ating mahal na may kapal. Upang maalis ang ating kasalanan, kaya magpapasalamat tayong lahat. Magmamasaya at magbabatian tayo. Kalimutan ang dating kasamaan, ugaliin ang mabuting kaugalian. Magbabati sa lahat ng mga kagalit. Ang awa at grasya ng poong may kapal, huhulog sa atin at ating madatnan. Huwag maging taas noo o pagyayabang. Ang ating mahal na Diyos ay alam niya. Sa tao ang gawa, sa Diyos ang awa. Kailangan ang palaging gawaing kabutihan, tutulungan ang taong nangangailangan. Awa at grasya ng poong may kapal makamtan. Mayroon o wala, magmamahalan, batiin ang lahat, kaibigan o kagalit, magbibigayan ang bawat isa, itanim sa utak natin ang pagmamahal. Sa panahon ng Pasko at Bagong Taon, kailangan tayong lahat magbabatian. Mag-isip lagi ang gawaing may kasiyahan, kahit walang ibibigay sa kapwa. Ang mahal sa lahat na dapat gawin, huwag maging mayabang o may kakayahan. Bibigay sa mga nangangailangan, gagantihan ka ng mahabang buhay. Mahal na mahal ko kayong lahat, kaawaan tayo ng poong may kapal. Lagi tayong magmamasaya at huwag maging kuripot. Tatagal tayo sa mundong ito. Maraming salamat sa lahat. Lola Amparing. Lola Amparing, sa pagkabalo ko sa tagsing siya. Ang ginapangita mo, no? Yung mga hinablos. So, lapit lang da siguro sa imo, Lola. Well, anyway, you are very much loved. I am sure, no? Nga kadamog sa mga nagadumdum sa imo, mga hinablusan mo, mga relatives mo, mga pupils mo. Namin sa feeling, no? If you are very much loved sa madamo ng mga tao. So, stay happy and stay healthy, Lola Amparing. Sige, ganing 400 years. Kwaon mo ginaya dapat, no? Ang 100,000 pesos. Salamat gid sa imo and sa inyo magtanan, mga kabombo. Ang inyong mga istorya dira, hulaton ko diri sa kahapon naman program. Paki-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede gid isulat ang inyong mga kasaysayan, ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita tomorrow with more beautiful stories diri sa KLP. Madamong igna salamat sa inyo tanan. Sa gihapon ni ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.